meron ng mga, kumbaga mga customers na naghihintay ng inyong mga finished products. Pero syempre, gusto natin as an organization selling something na mas madami pa, no? Mas madami pa tayong magiging customers. Maliban doon sa mga suki natin or maliban doon sa mga repeat customers natin, gusto nating madagdagan ang database ng ating mga customers. Kaya ano yung kailangan ninyong gawin para dumami sila? Siyempre, kailangan yung ipaalam, di ba? Kailangan ninyong mag-create ng awareness sa mga tao na you are existing as an organization selling tableya. At ang pinaka-best way in order for you na malaman ng maraming tao about the products that you are selling, marketing talaga. Marketing. A business without marketing, talagang mahihirapan silang makagather ng maraming sales. Mahihirapan sila to generate revenue. Mahihirapan silang makagather ng mataas na demand if the business is not going to create what we called a marketing plan. No? So yan yung pinaka-importante talaga. Wherein, nakakalimutan yan minsan. Nakakalimutan minsan ng mga nagnenegosyo. Kasi napakakuripot kasi talaga ng mga Filipinos, 'di ba? By attitude, talagang medyo may pagkakuripot talaga ang mga Filipinos. Lalong-lalo na yung mga startup, yung mga micro and small na mga entrepreneurs. Kasi instead nagagastos yan sila para sa kanilang marketing, gagastusin nila ang pera nila para sa production. Like for example, ikaw, kunyari, maliban sa organization ninyo, no? So kunyari, yung isa sa inyo dyan, gustong magpatayo ng negosyo. So syempre, ang una niyang gagawin, maghahanap siya ng financial capital. Syempre, you cannot start a business without finances, without financial support. And in fact, a financial plan, kasama yan sa pagnenegosyo. Alam nyo kasi, marami kasing mga Filipinos ang akala nila madali lang magnegosyo. A lot of Filipinos are always thinking na, hala ni dato siya, kay nagnegosyo siya, tara magnegosyo na punta. Kasi nga akala ng karamihan sa atin na gustong magkaroon ng negosyo, we thought, no, akala natin kanang madali lang. Pero the moment that you are going to start doing business, doon mo pala ma-realize na lisod man di ay ni. Kaya anong mapapansin natin sa ibang mga kakilala natin na nagbe-business? 3 months, after 3 months, wala na. Nag-stop na siya sa kanyang negosyo. After 6 months, nag-stop na po siya sa iyang business. 1 year, 2 years. Hindi tumatagal ang isang business. At alam nyo ba kung ano ang isa sa contributing reason or contributing factor kung bakit ang negosyo hindi tumatagal? Kasi nakalimutan ng may-ari ng negosyo na gumawa ng tinatawag na plano or yung business plan nga. At syempre kasama doon sa business plan yung sinasabi kong financial, yung financial na pangangailangan ng inyong negosyo. Kailangang nakaplano yan siya ng maayos. Saan ba manggagaling ang financial capital? Mag-iipon ka ba muna ng pera? So kunyari, empleyado ka, tapos gusto mong magnegosyo, tapos kailangan mo ng 10,000 pesos na capital para sa ipapatayo mong negosyo. Ngayon, mag-iisip ka, saan ko kukunin ang 10,000? Iipunin ko galing sa sweldo ko? Or maglo-loan ako sa cooperative? Maglo-loan ako sa bangko? Kukuha ako sa 5-6? Depende. Pero dapat kasama yan sa plano mo at dapat pag-aralan mo, especially yung loan terms, ilang taon bayaran, ilan ang interest, para naman hindi ka mahirapang
bayaran ang responsibilities mo sa kanila the moment na makuha mo na yung loan. So kasama yan sa pagpaplano ng business. Kasi marami din akong kilalang entrepreneurs na nalubog sa utang dahil sa loan. Kasi I am also doing business counseling. Dito sa Davao City, I am also with DTI, Davao Region or Region 11. I am also their digital marketing consultant and trainer. Kaya yung wala pang pandemic, on a regular basis, palagi talaga ako sa negosyo center dito sa Davao City because we are doing business counseling at saka yung one-on-one digital marketing consultation. And based sa ako ang experience as a negosyo center business counselor, ang ano talaga no, ang karamihan sa mga lumalapit sa amin for consultancy, ang kanilang business nagfi-fail or nababankrupt, bumabagsak na. And every time nahahanapan ko sila ng business plan, o sige ma'am, sir, before ta mag-proceed with the consultation, dala ba nimo ang imuhang business plan? Or baka meron kang copy ng business plan mo na pwede nating ma-review? Siyempre, kailangan nating i-review ang business plan because we need to identify kung saan siya nagkamali doon or ano yung kailangang i-revise para makabawi siya sa kanyang business. Unfortunately, every time nahahanapan ko sila ng business plan, ang palaging sinasabi, ay ma'am, wala man kaming business plan. So that's the problem already. Kasi questionable naman yun. I mean, paano ka nag-implement ng business mo without writing a plan? Alam nga namang nag-isip ka, no? Inisip mo tapos implementation ka agad. Yan kasi ang sakit ng maraming mga Filipinos na gustong magnegosyo. Nakaisip lang ng business idea on the following day, no, or the following week, nag-implementation na without proper planning. Kaya minsan dyan sila nag-aalanganin. So that's why, going back, maraming mga entrepreneurs ang napakakuripot pagdating sa marketing. Ayaw na ayaw nilang gumastos ng pera pagdating sa marketing. And that's actually a wrong mindset of being an entrepreneur or a wrong mindset of being a business owner or an organization like you selling a product. Nagabaligya man mo, nagbebenta kayo, tapos gusto niyo magkaroon ng malaking database of customers, pero ayaw niyo namang gumasto sa marketing. So there's something wrong din. Marketing is part of your expenses. Pero it is an expense that can give you profit. Marketing is an expense that can give you revenue. Gagastos ka, pero babalik din naman yan sa inyo. Especially kapag good marketing ang nagawa ninyo. Kaya dapat, again, ang gusto ko lang i-point dito before I will formally begin the learning session, kailangan niyo ma-realize na if you are selling a product, if you are selling a business, a service, if you are promoting a brand, kailangan nyo talagang mag-isip ng magandang marketing strategy. Since pandemic tayo ngayon, although meron na tayong mga na-discover na mga vaccines, 'di ba? Pero hindi pa sinasabi ng World Health Organization na this pandemic is already under control, 'di ba? Medyo nakikita naman natin yung finish line pero not sure kung kailan. We are still on the middle of this fight against this deadly coronavirus. Kaya maraming naapektuhan ng mga businesses. 'Di ba? And I'm sure, isa din kayo doon sa mga naapektuhan na negosyo when the pandemic strike, 'di ba? Kami ganun din. Naapektuhan din kami. Pero nakaisip kami ng paraan kung paano kami makasurvive on this time of worldwide health crisis na to. And that is by using the full advantage of the ICT or Information and Communications Technology.
Kaya again, I am given the responsibility by the Department of Trade and Industry, Provincial Office of Lanao del Norte, to share about digital marketing. So, ito yung pinaka-topic ko, digital marketing, or I am going to share inputs on how you are going to build your organization, especially your products online, and create your presence using the digital media. And since we are going to use the digital media, ang tawag doon, digital marketing nga. Since hanggang hapon tayo magsasama, I hope na meron kayong mga matutunan na mga insights from me na magagamit ninyo as you grow your cooperative, no? As you grow your organization. Sana at the end of today, lahat ng mga isi-share ko sa inyo, ipapractice din naman ninyo pagbalik ninyo sa inyong mga opisina. Alam nyo kasi, no, matagal na rin kasi akong nagre-resource speaker, matagal na akong nagte-training since 2014 pa. So that's like almost like magsi 7 years na. And based on my experience as a resource speaker, as a trainer, as an instructor, minsan kasi yung mga nag-a-attend ng mga seminar or webinar, hanggang ano lang sila, hanggang participation lang sila. I mean, hanggang nag-attend lang. Pero pagkatapos ng activity, hindi naman din nila pinapractice pagbalik nila sa kanilang opisina, sa kanilang trabaho, or pagbalik nila sa bahay. Well, hindi naman namin kontrolado yon. Pero at least somehow, nadagdagan ng inyong knowledge competencies. Pero knowledge is different from skills. I mean, if you are not going to practice, no, yung mga natutunan natin, hindi man yan siya mako-convert into a skill. So like for example, I am a graduate. During my college education, I am a graduate of Bachelor of Science in Nursing. So meaning to say, yung mga natutunan ko sa eskwelahan, puro lang yun mga knowledge. So, syempre, yung knowledge na natutunan ko sa school, kailangan ko siyang i-apply in real life. And that is by looking for a job as a nurse. Tapos, i-apply ko doon yung mga knowledge na natutunan ko para ma-convert into a skill. No? So, kaya I am hoping na lahat ng knowledge, kasi wala kasi tayong workshop, hindi kasi ito workshop, no? This is a seminar or a webinar kasi malayo ako sa inyo, naka-online, pero kayo dyan, magkasama-sama kayo sa isang location, face-to-face kayo, no? So, this is just a seminar. A seminar, a webinar is different from a workshop. A workshop is different from a training. So, today, hindi man tayo workshop, hindi man tayo training. So, kaya, more or less, puro lang talaga tayo knowledge sharing. And it's up to you, sa mga participants, if you are going to apply what you are going to learn today. Kasi wala man kayong hands-on. Okay? Kaya again, pasalamatan din natin of course ang DTI ulit for inviting your organization as the beneficiary of this program. Okay? So, my real name is Ronald Rambuanga. But you can call me Piper instead. So, syempre, alam niyo na kaagad kung ano yung sexual orientation ko, no? Kasi bakit Ronald ang pangalan niya? Tapos, ang ganda-ganda niya sa screen. Matagal nang namatay ang Ronald na yan, nung pinanganak si Piper. So, you can call me Piper instead, no? Kasi hindi na rin ako sanay na tawaging Ronald since college, eh. Kasi mas nako-confuse kasi yung tao minsan. Lalong-lalo na kapag face-to-face akong nag-resource speaker. Kasi ang nakikita nila sa invitation or sa program, Ronald Rambuanga. Tapos minsan pagtingin nila, bakit babae yung speaker? Minsan nagkakaroon patuloy ng confusion. Parang kasalanan ko pa. Bakit parang kasalanan ko? I am the founder and owner of my own business, no? Of my own BPO company based here in Davao City. So, napakalayo natin, no? Sa isa't isa.
Pero because of the use of technology and connectivity, o, di ba? Malayo man, malapit din, di ba? Naging posible ang learning session na to na ako yung resource speaker kahit na ang layo natin sa isa't isa. Knights of Online Marketers is a BPO company, pero non-voice kami. Kumbaga para kaming call center company, pero ang call center kasi voice yan sila. Kami naman, non-voice kami. So we are more on digital marketing, we are more on graphic designing, video creation, content writing, mga ganun ba? Kumbaga back office kami. KOM, praise God, we already celebrated our 7th year last November. So we are already operating for 7 years, more than 7 years already, since I started this one 2013. Pero maliban sa I am managing my own company, I am also working with a foreign-based company, the Dimax Digital Solutions. This is based in Colorado, USA. Tapos ako yung kanilang head marketing director ng company na yon. And as mentioned, I am also doing training, kaya I am considering myself as a virtual assistant coach and trainer. And the reason why I am here as your resource speaker because I am also a digital marketing consultant and trainer. Kaya ang organization ninyo, if in case you need if in case na kailangan ninyo in the future ng tawag dyan ng digital marketing consultant, I am always ready to be your consultant kung sakaling kailangan ninyo. Let me double check muna again for a while. So I hope that my audio is clear, no? Although meron talaga kayong naririnig na mga background noises, and I apologize for that. Kasi nga, I am currently here sa bahay namin, work from home. Kasi yun naman talaga yung pinaka-best way na kailangan nating gawin para hindi tayo maka-acquire ng virus. So, kaya if in case na meron kayong naririnig na mga unnecessary noises, so, I apologize if naririnig nyo yon. Okay? Pero ang importante, sana mas clear yung boses ko as compared sa mga naririnig yung ingay in the background. Okay. So, ayan. So, KOM, for the past 7 years, we are actually offering 4 major services. Meron kaming outsourcing, training. We are also providing before, nung hindi pa nag-pandemic, ng co-working, and of course, yung digital marketing nga. So I hope everyone is now ready for the formal discussion in regards to digital marketing. And I hope again na you are going to apply all the inputs that I am going to share to you this day. Now, the question now here is, ito yung tanong. What are the marketing strategies that you need to embrace under the new normal? So, yan yung kailangan talaga ninyong maisagot ba? As someone, as an organization selling something. Ano-ano ba yung mga marketing strategies na kailangan ninyong i-embrace? Especially na we are still here sa tinatawag nating new normal. Traditional way of promoting our products is not as efficient as before. Marami kasing mga marketing strategies ang pwede ninyong gawin, di ba? Ano yung mga example ng marketing strategies na ginagawa na ninyo ever since? Di ba, gumagawa kayo ng brochure, gumagawa kayo ng flyers, mga leaflets. Oh, that's an example of a marketing strategy. Kasi di ba yung mga brochures na yan, yung mga flyers na yan, ibibigay mo man yan sa mga iba't ibang tao, di ba? Kaya meron tayong term na tinatawag na flyering.
Habang naglalakad ka sa isang street, sa isang area, meron kang makikitang tao na nagdi-distribute ng flyers o ang tawag doon flyering. And that's an example of a marketing strategy. Every time na binibigyan mo sila ng brochure, ng flyer na yon, nagiging aware sila of your business. Nagiging aware sila of your organization, of the products that you are selling, di ba? Nagiging aware sila. Pero hindi kasi siya efficient ngayon. Kasi walang masyadong taong pumupunta sa downtown area or sa labas ng bahay. Tapos every time na magbigay ka pa talaga ng mga brochure, baka hindi pa yan tatanggapin o hindi kukunin. Siyempre, ang iisipin kasi ng ang iisipin ng bibigyan mo ng flyers na yun, ay baka nandyan yung virus o baka ganun ang mangyayari ba? No? Baka sasabihin niya na, ay, wag natin kunin yan kasi baka mahawaan tayo ng virus. So, hindi siya ganun ka-efficient. Kaya kailangan natin mag-isip ng other marketing strategy na sa tingin natin applicable sa panahon ngayon. Kaya nga ipapasok natin ang digital marketing. I know na pinapractice na ninyo ang e-commerce, but not digital marketing. Kasi magkaiba kasi yon. And later, I am going to explain further kung ano ba ang pinagkaiba ng e-commerce at saka ng digital marketing. Kasi karamihan din kasi sa mga na-encounter ko, akala nila ang e-commerce is yun na yung digital marketing and vice versa. Actually, magkaiba sila. They are partner. Kumbaga, partners in crime sila. Pero magkaiba ang kanilang objective. Pero bago natin sagutin ang tanong na to, what are the marketing strategies that you need to embrace under the new normal? Let's have some comparison muna. Okay? So magko-compare muna tayo. Ano ang i-compare natin? Yung mga na-observe ko before the pandemic at saka yung during. So before and during, let's identify kung ano-ano yung mga na-observe nating mga nagbago. Ano ba yung applicable dati na medyo hindi applicable ngayon? Kasi from here, you can get an idea kung paano mo simulan ang digital marketing ng organization ninyo. So then and now, what lies ahead? So let's compare. Before, we are more on the offline way of promoting our products or yung ginagamit natin ang traditional media. 'Di ba alam nyo dati kapag may mga occasion like for example, mga festival, mga fiesta, mga Christmas, no? New Year, yung mga ganyan. 'Di ba palaging merong mga trade fair talaga? Ang DTI, yan, palaging nag-o-organize yan ng mga trade fair. That's an example of what we call traditional way of promoting and marketing your products and services. Kaya i-invite tayo ng DTI. Uy, baka gusto ninyong magsali sa trade fair sa Robinsons Mall para i-display ang mga products nyo doon. So that's an example of making the public aware of your products. Kasi kung sino yung papasok ng Robinsons Mall at napadaan doon sa trade fair at napalingon sa inyong booth, nakita nila, tableya. So they will recognize na meron palang organization like you na nagpro-produce ng ganitong klaseng product. O di ba nagiging aware ang mga tao? So that's an example of a traditional marketing kung baga. Pero stay at home man. Although unti-unti, naibabalik natin dahan-dahan yung mga trade fair na yan, but with strict compliance with the health protocols, 'di ba? Pero yung nag-start talaga ang lockdown, 'di ba? Ang daming negosyo ang nagsara. Having a physical store is an example of a traditional marketing.
So before, we are more on the offline. Pero ngayon, under the new normal, we are more of using the digital media or online na tayo ngayon. We are more of using the online. In fact, sinabi ng Globe, no, when I participated a webinar wherein isa sa mga resource speaker is the Vice President for Operations ng Globe. Sinabi niya talaga doon na starting daw na nagka-lockdown, tumaas ang sales nila, ang kita nila, pati ang total number of users na gumagamit ng GCash. Talagang tumaas daw. Triple. 'Di ba? Hindi lang nag-double, tumaas talaga, dumami. And it's very obvious naman kung bakit dumami ang gumagamit ng GCash. Kasi nga, every time you are going to order something online, pati ang payment, digital na rin. Kaya kahit kayo, yung organization ninyo, yung cooperative ninyo, kailangan nyo rin talagang gumawa, no, ng strategy kung paano din kayo maka-accept ng digital payments. Alam nyo kasi maraming mga Filipinos ang takot gumamit ng GCash. Kasi sabi nila, ay, ayaw ko yung GCash kasi baka ma-scam ako. Ayaw ko yung GCash kasi baka mabawasan yung pera ko. Kaya ang iba, ayaw gumawa ng GCash account. Kasi baka daw ma-scam. Pero actually, pwede naman. I mean like, posible na ma-scam ka. If and only if, hindi mo talaga iingatan ang mga transactions na ginagawa mo online. Nung sinabi mong, ay, ayaw ko yung mga digital payments na yan, ayaw ko yung mga online payment na yan, kasi baka ma-scam ako. Bakit? Ang scam ba is online lang? Hindi ka ba masa-scam ng face-to-face? Di ba minsan may mga businesses na nakatanggap ng peking pera? Di ba? O, bakit siya nakatanggap ng peking pera? Kasi may negligence, may kakulangan. 'Di ba? May kakulangan. Kasi wala silang fake money na identifier, yung machine ba na may blue light, 'di ba? Para ma-identify kung peke ang pera. Kasi ayaw nilang bumili ng ganong machine, ng ganong equipment para mag-identify ng fake or at saka ng totoo. Since ayaw nilang gumastos, di nakatanggap sila ng peke. Na-scam pa rin sila. I mean, my point here is, hindi lang naman sa online ang scam, even face-to-face. At isa sa mga dahilan kung bakit ka naloko or bakit ka na-scam, kasalanan mo din naman yan or negligence mo. Dahil sa sobra mong excitement, nakalimutan mo mag-double check ba? 'Di ba? Kagaya halimbawa ng pagtanggap mo ng peking pera. 'Di ba? Since tinanggap mo siya at hindi mo dinouble check yung pera kung peke ba or hindi, dinaloko ka. Kaya may mga paraan para maiwasan na maloko ka or ma-scam ka. May mga paraan para hindi mabawasan ng pera yung GCash mo. At kailangan mong gawin yun. Yung iba kasi, easy go lucky lang ba? Kumbaga, hinahayaan lang din nila. Kaya kung na-scam ka, kung naloko ka, walang ibang may kasalanan yon, kundi sarili mo lang din. Kasi meron ngang negligence, kakulangan. May mga paraan para maiwasan yon. And kailangan yung i-discover yan. Kasi nga, laging tandaan na in every problem that you are going to encounter, meron talagang solution for that. At alam nyo ba na 100% naniniwala talaga ako sa statement na yan based on my experience. Na if there's a problem, no? If you have a problem, you can always create a solution. Medyo tamad lang kasi talaga yung mga taong mag-isip ng solution kasi nauunahan sila ng depression, malungkot na sila, luya na sila, to the point na hindi na sila nakakaisip ng paraan. May mga problema man na hindi magawaan ng solution. Yun yung mga problema na wala kayong control. Kaya isa sa mga tip ko, di ba para tayong dito, nag-guidance counseling tuloy.
Kaya ang tip ko sa inyo, kasi yan talaga yung pinapractice ko, no? Kapag wala akong control sa problema na yan, hindi ko siya kinoconsider na problem. Kasi kung wala kang control, you really cannot create a solution. Kaya bakit mo pa siya problemahin? Like for example, nagsara ang ABS-CBN, 'di ba? Hindi na binigyan ng renewal of the franchise. 'Di ba nagsara? Maraming Pilipino ang nagproblema doon. Pero makakatulong ba tayo as an ako mismo si Piper, if I am going to voice out at sumali sa problema ng ABS-CBN about their closure, meron ba akong mai-contribute sa kanila para hindi sila mag-close? Hindi ko kontrolado yun eh. 'Di ba? Hindi ko kontrolado paano nila masosolve yung case na yun. Kaya, I will not include that one as one of my problems. Kasi ma'am, hindi na ako makapanood ng Showtime. There's always a solution. May available naman na Showtime online. 'Di ba yung sa TV lang kasi nawala yung sa TV lang naman nawala yung sa free TV lang nawala ang ABS-CBN. Pero yung may cable, 'di ba may kapamilya channel or sa YouTube, pwede kayo manood doon sa ng live nila. Ma'am, pero magbayad man ma'am, kailangan man namin ng load, mobile data. O there's still a solution, 'di ba? My point here is, if wala kayong control sa isang problema, huwag niyo nang problemahin yan. Kasi talagang masistress kayo lalo. Mga corrupt na government officials, ang daming Filipinos ang nagpro-problema dyan. Diba? Well, anyway, going back, nag-guidance counseling tuloy ako. No? That's just on my experience. Kasi nga na-mention ko na in every problem, there is always a solution for that. And it's up to you kung paano mo gagawaan ng paraan niya. So, ano pa yung mga observation na napansin ko? Dati, marami tayong mga walk-in customers kasi meron tayong physical store. 'Di ba? Napakaraming mga establishments. Kami dati meron kaming physical store. Itong virtual background na nakikita niyo sa aking video, ito yung office namin before. Ito yung aming training center. Pero nung nag-pandemic, nung nag-lockdown kasi last year, tapos hindi namin nagagamit itong training room na to, I decided na i-end muna ang contract. Kasi, di ba, ang ginagawa kasi namin face-to-face na training. Kasi nagte-training ako eh. Kaso nga stay at home. So what I did, para continuous pa rin yung operation namin, online ang aming training, parang kagaya ng mga eskwelahan. Kagaya ng mga anak ninyo, pamangkin ninyo, pinsan ninyo na nag-o-online class. 'Di ba? Continuous pa rin yung kanilang pag-aaral through online. Kaya ganun din ang ginawa ko. Lahat ng training programs namin convert ko online. Wala na munang physical store kasi nag-create ako ng tinatawag na mga online store. Dumadami ngayon ang tinatawag nating mga digital consumers. I know na subukan na rin yung mag-online shopping. No, yung iba sa inyo dito, pag sinabing online shopping, I am not just referring kay Shopee ha. Salamat Shopee! Hindi lang naman kay Shopee or kay Lazada. Pag sinabi nating online shopping, kunyari ang kaibigan mo, nagbebenta ng peanut butter. Tapos pinost niya sa Facebook yung product niya. Peanut butter for sale. Tapos bumili ka. Chinat mo siya sa Facebook. Hoy Mars! Lami lagi ning peanut butter na gipost nimo. Papalit ako bi, i-deliver diri sa balay. O that's an example of online shopping. Kasi paano ka ba bumili? 'Di ba online? Kasi akala din kasi ng iba pag sinabing online shopping, kay Lazada lang yan, kay Shopee lang yan. No. Facebook Marketplace is also an online shopping. Bumili ka ng face mask by chatting your friend. Bumili ka ng alcohol by checking sa marketplace. Online shopping na rin yan. And I'm sure, nasubukan nyo na yan, 'di ba? Yung iba nga sa inyo dito, baka talagang sa mga e-commerce websites nag-online shopping eh. So you see, pati kayo naging digital consumer na. O, di ba dati yung peanut butter, pupunta ka talaga sa tindahan, pabili ng peanut butter. O, ngayon, mag-chat-chat ka na lang online. So, anong tawag sa'yo?
E di digital consumer, basta gumamit ka ng internet, laptop, cellphone mo sa pag-order, digital consumer ka na. Online shopping na yon. Kasi hindi ka man nag-walk-in. Dineliver na nga sa'yo door to door. 'Di ba? Yung iba may shipping fee. Kaya huwag kayong magreklamo kapag ang isang online seller sisingil sa inyo ng shipping fee. Na-encounter ko din kasi yan. Kasi last year nag-online selling ako ng mga household products. Tapos every time nalalagyan ko ng shipping fee or sasabihin ko yung shipping fee, medyo nagbaback out sila or ayaw nila kasi bakit daw may shipping fee. Tapos sabi ko, hindi ba nila na-realize na because of the shipping fee, hindi na sila gumastos ng pamasahe, hindi na sila nagbihis, hindi na sila lumabas ng bahay, hindi na sila napagod. So what's the point na nagreklamo ka, na nagbayad ka ng shipping fee? Kaya anong ginagawa ngayon ng ibang mga online sellers? Idadagdag na lang nila sa cost ng product, sa price ng product, yung shipping fee. So kunyari ang shipping fee 50 pesos. Tapos yung product tag 200. So ilan lahat ang babayaran? 250. Pero magreklamo man yung buyer, ay bakit may shipping fee? Pwede yung 200 lang. Kaya ang ginagawa ng iba, instead na selling the product for 200, ang price na nila is 250 and then free ang shipping. O, diba? Mga strategy din kasi yan. Mga strategy rin yan na isama ninyo ang shipping fee sa price talaga ng product. Wala kasi masyadong walk-in customers ngayon, although medyo bumabalik na, 'di ba? Na pwede na ang 15 to 65 years old, pwede na silang pumunta ng mga malls. Dito sa Davao City, pwede naman din ang ang even below 15, like 10 years old, 7 years old, pwede na silang pumasok sa mall, pero sa mga food establishments lang. Hindi pwedeng mag-shopping. So, kunyari, meron kang anak, tapos yung anak mo 5 years old, papasok kayo ng mall, tatanungin kayo ng security, saan ang punta nyo? Pag sasabihin mo, ay kakain lang kami sa Jollibee, so you are allowed, no? Pero kung makita yung anak mo na 10 years old na nasa department store, so may security na ipagbabawal yon. I don't know with your province, so, pero sa Davao, pwede nang ganun. Basta food establishments, restaurants, pwede na ang mga bata. Kasi kakain lang din naman. Okay, pero pag mga shopping, hindi. Wala na masyadong walk-in ngayon. Paranoid pa talaga yung iba. I mean, kahit na siguro may vaccine na, or sabihin na lang natin, under control na, tapos na itong pandemic, pero yung mga tao takot pa rin maka-acquire . Kaya iiwasan pa rin nilang pumunta sa mga crowded places. Prevention is better than cure, kung baga. So since dumadami ang mga digital consumers, kailangan talaga ninyong matutunan how to build your products online. Matagal naman naming pinopromote itong digital marketing. Matagal na. As mentioned by Miss Ami, ang partner ko din kasi ang DTI Bukidnon. And since 2015, yung partnership ko sa DTI Bukidnon, we are already promoting digital marketing sa mga MSME, sa mga micro, small, and medium entrepreneurs. Di ba matagal na kung tutuusin? Pero para sa kanila, digital marketing is something like a nice to have in your business. Kumbaga, bongga ang isang negosyo kapag may digital marketing. Yan yung tingin nila. And I understand naman the reason behind. Kasi nga, ayaw nilang dagdagan pa ang kanilang gastusin. Kasi bongga baya ang isang ARBO, ang isang organization, o isang cooperative like you, kapag meron kayong official website. Di ba bongga yun? Nakakataas yun ng credibility sa digital landscape. Nakakataas yun ng reputation kapag ang inyong organization, meron kayong sariling
official na website. Pero every time na introduce namin, Ma'am, Sir, Chairman, dapat meron na kayong official website sa inyong cooperative, sa inyong business. Pero ang sagot sa amin lagi, magkano din, ma'am, ang magagastos namin kung magpapagawa kami ng website? Tapos magsabihin na yung price, ay more or less every year ang magagastos nyo yan, mga nasa 10 to 15,000 pesos. Tapos ang sasabihin sa amin kaagad, ay sige lang ma'am, sa sunod na lang yan. Yan talaga yung sa amin lagi. At naiintindihan nga namin na hindi nila priority yon. Maliban sa dagdag gastos, hindi nila priority talaga ang digital marketing. Kaya para sa kanila, para sa iba, digital marketing is something like a nice to have. E nung nag-pandemic, hindi natin ini-expect na darating ang panahon na to, 'di ba? Dumating ang pandemic. Sarado ang mga tindahan. Nag-stop ang operation ng mga negosyo. Kaya ano ang ginamit na platforms, na mediums, 'di ba? Online. Kaya nung nag-pandemic, napakaraming mga negosyante ang biglang nagkaroon ng interest. Naging hungry sila of learning digital marketing. Kasi sa panahon ngayon, sa new normal, digital marketing is not anymore a nice to have. Kundi, it is a must-have in your business. So, kumbaga, whether you like it or not, kailangan nyo talagang matutunan ang digital marketing or else, matatalo kayo ng inyong mga competitors. If you are not visible online, how can you gather more potential customers? 'Di ba? Kaya, actually, even after this pandemic, kahit matapos na itong coronavirus na to, yung totally ma-eradicate na siya, kumbaga mawawala na talaga to the last strand ng virus na yan, applicable pa rin ang digital marketing. So, kumbaga, no, parang meron din namang naidulot kahit papano na effect, na parang positive effect si pandemic, no? Kasi nga kung hindi pa nila nasubukang ma-lockdown, hindi pa nila masubukan mag-community quarantine, hindi pa nila ma-realize kung gaano ka-importante ang digital marketing. Kung hindi pa nag-lockdown, kung hindi pa nag-community quarantine, hindi mo pa naisipang mag-start ng isang negosyo. Kasi di ba napakaraming mga individuals ang naging negosyante nung pandemic? Di ba? Maraming naging entrepreneurs. Tumaas ang business name registration ng DTI nung pandemic. Kasi dati, hobby mo lang ang pagbe-bake ng cake. Kumbaga parang trip-trip mo lang, hobby mo lang, pampalipas oras lang pag nasa bahay ka. Pero nung nag-lockdown, ang dati mong hobby, ginawa mong negosyo. O, di ba? Somehow, meron siyang naidulot na positive effect naman sa atin. Di ba? Kaya, you need to realize na sa panahon natin ngayon or even years from now, marami at dadami pa talaga ang mga taong maghahanap ng mga produkto at ng mga serbisyo gamit lamang ang internet. Kaya kailan nyo pa planong gawin or simulan ang inyong digital marketing? Wag nyo kasing isipin na gastos na naman ito. Because as mentioned, this is an expense that can give you profit. This is an expense that can provide you with sales, with revenue. Okay? Kaya kailangan yung tanungin ang sarili ninyo. Since you are all members of one cooperative, no? Kailangan yung tanungin ang sarili ninyo. Is your organization ready for your digital shift? Yan. Ready ba kayo sa inyong digital shift? Ready ba kayong i-convert ang inyong business online? Yan yung tanong ngayon.
Another question, is your organization ready to embrace what we call the Industry 4.0 or yung tinatawag nating digitalization? Digital shift. Yan yung mga keywords natin dito, di ba? Digital shift. Industry 4.0. Ika-4 na beses na kasing nag-shift or nagkaroon ng revolution ba, ng changes or nagkaroon ng tinatawag nating mga upgrades ang industry. So kumbaga nag-change. Meron silang nakikitang mga updates or upgrades kumbaga. So ano-ano ba yung mga industrial revolution na yon? Kasi nga na-mention ko, we are now on the 4th industrial revolution or tinatawag na Industry 4.0. Yung organization ninyo, kailangan din ninyong i-embrace yan. The Industry 1 started with what we called mechanization. Mechanization. So, eto na yung time na nag-create tayo ng mga simple and basic machines. 'Di ba kasi dati puro tayo manual eh. Kunyari yung grinder, ganyan. Ginagawa natin manual. Pero ngayon meron ng mga simple and basic machines na pwede nating magamit para mas mapadali ang processes ng ginagawa natin sa ating production. Like for example, yung isa sa mga programs din ng DTI, yung Shared Service Facility or yung tinatawag nilang SSF. So, di ba, ang DTI, nag-grant sila ng mga machines no, sa mga cooperators din nila para magamit ng community or ng members para mas mapadali yung kanilang production. And that's an example of mechanization. Sa inyong pag-produce ng tableya, kung meron kayong ginagamit ng mga machines doon, that's because we are embracing what we call mechanization. Kaya kung meron kayong mga machines in your production, tawag doon mechanization. Nakakatulong sila para mas mapabilis ang ginagawa nating trabaho. Kaso dumating ang Industry 2.0 at ang tawag natin doon, industrialization. Industrialization naman, medyo bigger na to. Malakihan na kumbaga. Malakihan. Kumbaga para na yan silang mga manufacturing companies. Yung mga ganon, mga manufacturing companies, factory, yan. Mga medyo malalaki na yung mga machines na ginagawa nila. And that is because of the Industry 2.0, from simple and basic machines to bigger machines na. Mga malalaking machines na. And I'm sure baka wala kayo nito. Kumbaga hindi kasi tayo malalaking machines, 'di ba, ang ginagamit natin. Pero dumating ang Industry 3.0. At ang tawag natin sa Industry 3.0, ay, what happened for a while? Okay. Lumabas na browser. Ano ang tawag natin sa Industry 3.0? We call it as automation. So, from mechanization to industrialization to automation. Ano ba yung example ng automation? Or automate? Nasa word na, di ba? Halimbawa, ang mga bangko, yung mga bangko, 'di ba? Because of automation or because of Industry 3.0, they embrace automation. Kaya meron tayong tinatawag na ATM or automated teller machine, no, ATM. In-automate na ng bangko. Kasi instead na mag-over-the-counter ka, mag-withdraw, over-the-counter ba, pwede nang through the ATM na. Hindi mo na kailangan pumila
para tawagin yung number mo, kailangan mo nalang pumila sa machine. Unless kung mahaba talaga din yung pila ng machine, lalo na kapag kinsenas katapusan. Pero mas mabilis yung process. Because banks already automated their process. The process of withdrawing money. So, ATM. Hindi yan ATM machine. Yung iba kasi ang tawag nila ATM machine. Minsan narinig ko pa sa iba niya, samahan mo nga ako doon sa ATM machine. Oh, redundant na yon. Kasi the letter M sa ATM, machine naman yun. Kaya, kaya pag sabihin mong ATM machine, parang sinabi mong automated teller machine na yon. So, nagdoble na. So, ano pa yung mga example ng automation? Traffic light. Di ba yung mga traffic light? Di ba, ang mga traffic light, in-automate na yan nila. Para yung mga nagda-drive, alam nila kung kailan sila mag-stop, kailan sila mag-go. Hindi na kailangan ng traffic enforcer doon mismo sa gitna ng kalsada para mag-manage ng traffic. Yung mga traffic enforcers, mag-assist at saka mag-observe ng mga nagva-violate sa traffic regulations. Pero yung flow of the traffic, in-automate na yan nila because of the traffic light. That's an example of automation. So they embraced the Industry 3.0. Kaso, dumating si Industry 4.0 at ang tawag natin sa kanya, sa Fourth Industrial Revolution, we call it as digitization or digitalization. Andito na tayo ngayon sa Industry 4.0. Kaya, yung tanong ko kanina, is your organization ready to embrace the Industry 4.0? O yung tinatawag na digitization? Dapat ang sagot nyo sa tanong na yun, yes. Dapat ready talaga kayo. Or else, matatalo kayo ng inyong mga competitors na nag-i-invest para sa kanilang digitalization. Be ready for your digital shift. Be ready for your digital transformation. Kasi din minsan kasi nga I already assisted more than 50 ARBOs already. Not only in your province, not only in Bukidnon, syempre, marami dito sa Region 11. Kasi dito naman ako based. Last year, meron kaming roadshow with DTI Region 11 sa iba't ibang provinces namin para mag-assist ng mga agrarian reform beneficiaries organizations. At doon ako nagkaroon ng deeper understanding about the comprehensive agrarian reform program of DTI. Pero yung una ko talagang sabak sa mga ARBOs, 2019 with the Department of Agrarian Reform, with DAR. In-invite ako ng DAR para mag-conduct ng 2 araw na training. Yon training talaga yon, kaya meron silang work, may hands-on activities kami. At alam nyo ba na according sa DAR, yun ang kauna-unahang digital marketing training in the entire Philippines. So kumaga sila daw, kasi yun ang sabi sa akin ng provincial head nila. Alam mo ba, Ma'am Piper, no, na never ko good na balitaan, even in the national office of the Department of Agrarian Reform, na nag-conduct sila ng digital marketing na training para sa mga ARBOs. Kaya sabi niya ng provincial head, as far as I know, ma'am, ito yung pinakaunang ginawa ng DAR na training for digital marketing. And because of that, nasundan na nga. Hanggang sa nakarating na rin nga ako sa inyo. 2019 yon. That's my first partnership with DAR. Tapos pagka 2020, ang CARP ng DTI Region 11 decided to also duplicate what we did with DAR.
Kaya nag-roadshow kami. Training talaga yon. Tawag dyan, hands-on. Tinulungan ko yung mga ARBOs para simulan ang kanilang presence online. And based on my observation, with more than 50 ARBOs na na-encounter ko face-to-face, ang karaniwan nilang ginagawa sa Facebook, gumagawa sila ng panibagong Facebook account. I don't know if this is also your practice, no? Kasi instead na Facebook page ang gagawin nila para sa kanilang organization, ang ginawa nila, isa pang Facebook account. Tapos, ang pangalan ng Facebook account na yon is the acronym of their cooperative. So, kumbaga, personal FB yung ginawa nila. Kasi yun daw ang gagamitin nila sa pag-promote online. Hindi ko naman sinasabing mali yun. No? Yun ang ginawa nila, gumawa ng panibagong FB account. Tapos ang pangalan ng FB account na yun, pangalan ng kanilang organization. Instead na Facebook page, sana. No? But again, I am not saying na mali yun. Pero, what's your reason? Ano ba ang reason bakit ka gumawa ng panibagong FB account using the name of your cooperative? Ang sagot sa akin ng mga ARBOs, kasi ma'am, eto yung account na gagamitin namin para magbenta ng mga products. So that's the objective. Gumawa ng panibagong Facebook account kasi yun ang gagamitin para mag-post or mag-promote ng products nila. Again, I am not saying na mali yun, pero hindi siya ganun ka-efficient. Kasi nga, meron tayong tinatawag na algorithm sa internet. Kaya nga, ginawa ang business page eh. Diba? Diba ang tawag natin, business page. Personal Facebook. Oh. Sa pangalan pa lang nung dalawa, alam na natin kung ano ang purpose nila. And we need to use them para ma-serve ng tama ang purpose. Personal Facebook. O ano dapat ang nakapost doon? Mga personal activities ninyo. Business page. Ano dapat ang nakapost doon? Business-related activities. Pangalan pa lang, tawag pa lang natin, alam na kaagad natin kung para saan sa kanila. So ang tanong ngayon, sagutin nyo na lang sa isip nyo ha, kung nagbebenta kayo ng product, saan dapat kayo magpo-post? Sa personal or sa business? Di ba sa business page? Yes, you can still get customers in your Facebook, personal FB. Kaya hindi ko sinasabing mali yun. Pero hindi nga siya ganun ka-efficient. At mas ma-explain further yan siya later this afternoon. So, yun ang napansin ko na ginagawa ng mga ARBOs. Gumagawa ng panibagong FB account. Yung iba, gumawa din naman ng Facebook page. Kaya, pinapalakpakan ko yan. Kaya kung meron kayong Facebook page, congratulations ha. Pero, nung gumawa ng Facebook page, wala din. Kinalimutan din. Gumawa ng Facebook page, hindi din naman nagpo-post. O useless pa rin. Bakit ka gumawa? Hindi ka naman pala nagpo-post. The more you post, the more you become visible. So, meaning to say, kung hindi kayo nagpo-post sa Facebook page na ginawa ninyo, hindi din yan siya nakikita online. So, you see, di ba? It requires continuous effort. Hindi yung gumawa ka lang tapos na. Kaya naintindihan ko din kasi hindi nga sila focus pa sa digital. Ano pa yung mga napansin ko based doon sa mga ARBOs na na-assist ko? Wala pang official website. Out of the 50, more than 50 ARBOs na na-assist ko, meron lang akong isang na-encounter, isa or dalawa, na na-encounter na meron ng official website. So imagine, no? Out of more than 50 agrarian reform beneficiaries organizations na na-assist ko, isa or dalawa lang ang meron ng, I guess dalawa ata,
meron ng official website. And because they have an official website, di ba mas tumataas ang kanilang credibility in the digital arena. Pero naiintindihan namin yon kung hindi pa kayo ready kasi nga dagdag yan sa inyong gastos. But it's part of your marketing. Basta ang importante lang dito, maging aware kayo at maging ready for your digital transformation. Kung hindi pa kasi nagkaroon ng pandemic, hindi pa yan marirealize both ng mga consumers pati ng producers to go digital. 'Di ba? Kung hindi pa tayo nagka-pandemic, hindi nyo matututunan kung paano magbenta online. Kung hindi pa nag-pandemic, hindi pa natin matututunan kung paano magbili ng mga products online. Kung hindi nagkaroon ng pandemic, baka wala pa rin tayong GCash. Kung hindi nagka-pandemic, baka hindi pa natin i-register sa DTI yung ating business. Marami tayong na-realize. No? Marami tayong na-discover. Marami din namang naidulot na maganda ang pandemic na to kahit pa paano, kumaga on the lighter side ba. Pero hindi ko naman sinasabi na buti na lang nagka-pandemic kasi sana hindi talaga to nangyari, di ba? Pero since nandito na siya, alam kong napakalaki ng negative effects ang na-experience natin. Pero on a lighter side, meron din naman siyang naidulot na mga positive effects din. Especially in doing business. Kaya, you need to learn how to go digital. Kaya ang magiging official soundtrack ninyo, hindi na, let's go physical. Hindi na ganon. Ano na ang bago ninyong official soundtrack? Let's go digital. Ganyan. Pag-uwi ninyo sa inyong cooperative, sa inyong board meeting, baka magtaka bigla si chairman, bigla kayong kumanta ng, let's go digital. Kailangan ninyong i-include yan sa next ninyo na board meeting. No? Isa sa mga agenda ninyo sa inyong board meeting is yung digital marketing ninyo. You need to create your digital marketing roadmap. Syempre, dapat brainstorming yan. So, pag-usapan nyo ng board, members, kung paano kayo magsimula ng inyong digital transformation. And of course, it will always start with brainstorming. After brainstorming, planning. Kasi from idea, planning. After planning, implementation. Pag na-implement na, you need to evaluate. Mag-evaluate din kayo. Kung effective ba yung ginawa ninyong plano. Huwag niyong kalimutang isulat yung plano na yon. Yan yung sinasabi ko kaninang nakakalimutan nating gawin. Yung pagsusulat ng plan. Kaya nga, for me, questionable kasi yun, paano ka nag-implement na wala namang plano? Di ba? Hindi ba kayo nagtaka minsan? Nag-implement siya ng walang plano? Paano mo i-evaluate kung wala ding plano? Hindi pwedeng lahat nasa isip lang. Do not just think it. You need to ink it as well. Kailangan talaga yung sulatin. Huwag nyo lang isipin. Baka bigla kang natumba, nakalimutan mo yan. At saka maganda kung nakasulat ang plano. Kagaya halimbawa, just like yesterday pinakabagong case talaga or experience ko. Kahapon may nag-message sa Facebook page ng KOM. Sabi pa doon sa message na yon, nagtatanong siya sa Facebook page namin kung kailan daw kami magkaroon ulit ng digital marketing training. Okay? So, tinatanong niya ako. Sabi pa niya, hi po, good afternoon. Mag-inquire sana ako kung kailan ang next ninyo na digital marketing training. Tapos, tinanong ko siya, sa May, kasi may schedule kami sa May na training. Tapos, tinanong ko, sabi ko, bakit po, ano pong objective ninyo? Bakit nyo gustong mag-attend ng training? Kasi yung mga nag-a-attend sa amin ng mga training, meron muna akong konting assessment para makilala ko naman yung mga trainees namin, yung mga tuturuan ko.
Kaya kung interested yung organization ninyo, no, at least 1 or 2 representatives of your organization, pero it's a paid training kasi private organization man kami. We are a private organization, kaya yung mga training namin, yung meron talagang hands-on, hindi siya free unless DTI will sponsor it, no. Pero kami, if diretso kayo sa amin sa Nights of Online Marketers, our programs are with learning fee, pero mura lang din naman. Kaya kung merong interest, kung interested ang organization ninyo na merong representatives na ipa-participate for a workshop, yung talagang merong hands-on via online din, you can always send us a message. No, kahit na isa or dalawa lang sa inyong cooperative, tapos magre-echo na lang siya. Magre-echo during the board meeting or a special meeting ba? Para mas maging aware yung entire organization about your digital transformation. Sa May pa naman yung training, tapos 3 days yung training, yung workshop I mean. So, kaya i-message nyo lang kami dyan, Nights of Online Marketers. I-search nyo lang yan sa Facebook. Kung pwede, if i-like nyo na lang din ang Facebook page namin para maging aware kayo sa mga pinupost namin. So, going back to my example, no, yung scenario natin. So, nagtanong siya, tinanong ko siya, bakit ano po ba ang objective ninyo? Bakit nyo gustong sumali sa aming training? So, meron akong initial assessment. Gusto ko kasing makilala ng lubos yung aking mga participants para kung meron siyang business, alam ko kung paano ko siya matulungan, no? So, ang option doon, bakit mo gustong mag-attend ng training? Una, meron kang negosyo at gusto mong ilagay online. Pangalawa, gusto mong maging isang kagaya ko na digital marketer. Tapos sabi niya, ma'am, yung letter A, kasi I am working with a company, with a business na kailangan namin ng digital marketing. So, tinanong ko, what's the name of your business? Nung na-mention yung business name, sabi ko, parang familiar lagi yung business name ninyo. Parang nagkaroon ako ng trainee before na nagtratrabaho din dito na kumpanya. At alam niyo kung anong sagot niya? Yes, ma'am. Kaya ako nag-send sa inyo ng private message kasi sinabihan ako ng management na mag-participate ka sa training ng KOM. Kasi yung dating in charge sa digital marketing nila, nag-resign na. Nag-resign. So, ibig sabihin, bago siya na staff at siya yung in charge sa marketing at kailangan niyang matutunan ang digital marketing. So, sabi ko sa kanya, bakit ka pa mag-training ulit? Pwede mo namang i-continue yung digital marketing roadmap or digital marketing plan na ginawa nung nag-resign. Tapos alam niyo ang sagot niya sa akin, ay ma'am, wala kasi siyang iniwan na plan or roadmap or kahit na anong documents about digital marketing ng company na to. So you see, from there pa lang, kung nasa isip nyo lang palagi, paano kung aalis ka sa kumpanya or magre-resign ka? Paano mo e-endorse? Who will continue what you started kung wala kang ibibigay or i-hand over na plano, yung nakasulat? So, di ba mahihirapan ulit? Kaya yung organization ninyo, no, yung organization ninyo, kailangan ninyong magsulat muna bago mag-implement. Para kung sino yung in charge ngayon at nag-resign yan in the future, it's easy to endorse kung ano yung mga practices na ginagawa nung nauna sa kanya. So kaya again, if you want to learn more about digital marketing, I encourage your organization to join us this May. I believe it's May 4, 5, and 6. 3 days yun siya. Nang hapon lang. So, 1 to 5 in the afternoon. So, going back to my presentation, nakasegue tuloy ako ng training. Kasi nga, na-mention ko yung scenario ng nag-inquire sa akin kahapon ba. Na kailangan niya daw mag-training ulit kasi hindi niya alam paano ginawa nung nauna sa kanya yung digital marketing. Pero medyo medyo na-flattered ako yesterday kasi nga, ang sabi niya sa akin, kasi ma'am,
sabi ng management, so ibig sabihin yung management nila, aware na about our training. So, kumbaga parang trusted na kami nung management nila ba na we are really providing informative na mga insights. Kaya, nung may panibagong staff, gusto nila sa amin pa rin ipapatraining. Kaya with that scenario, parang na-feel ko na, ibig sabihin, trusted na kami nung management ng company na yon. Kaya, parang magaan sa pakiramdam ba na nare-remember kami ng mga previous namin na mga participants. Ano-ano ba yung mga example ng digital transformation? So, meron tayong digital payments. Ang cooperative ninyo, ay eto pa pala yung na-observe ko with ARBOs from all over Davao region. Sabi pa pala sa akin ng isang participant ba, ng isang ARBO, sabi pa niya, "Ma'am, hindi kasi kami masyado nakafocus sa digital marketing, ma'am, kay bukid baya ang sa amua, ma'am." Anak, dayo ng ilahang, kumbaga ang ilahang comment sa ako, "Ma'am, hinay man gud ang signal dito sa amua, so murag useless gihapon ang digital marketing." Murag ana ba? Murag anang ilahang concept ba? Kay bukid sa ilaha, they are group of farmers. Kaya para sa kanila, hindi na nila kailangan ng digital marketing. Where in fact, that's a wrong mindset pa rin. Maling mindset man yan. Hindi man ibig sabihin na nasa bukid ka, hindi ka na mag-digital marketing. There's always a solution to that. So like for example, ang iba farmers cooperative, 'di ba? Agricultural cooperative man ang tawag sa inyo, 'di ba? Kay agrarian reform man. Kung naadjud mo sa bukid ang inyong like production area, tapos hinay jud ang signal dito sa internet, then you need to look for someone na magiging in charge sa inyong digital marketing na naa sa area na kusog pud ang internet. Hindi man ibig sabihin na doon nyo rin gagawin sa mismong lugar ninyo yung processes or yung digital marketing nga. You got my point, no? Especially kung nasa bukid na talaga ba, na wala talagang signal. Pero ngayon, medyo kahit nasa bukid na naman jud maskin hinay na signal, no? Pero ang solution ko para sa kanila, kasi sabi nga sa akin ni Madam, no? Actually, siya pa yung chairman din talaga. Tapos taga-governor generoso sila sa Davao Oriental. Kumbaga, yung pinakadulo tabing sila ba? Dagat sila, pero hindi sila malapit sa dagat. Sa bukid sila. And they are more of coconut. Ma'am, wala jud signal dito sa amua, ma'am. Dito daw sa ilahang coconut farm. Minsan, ma'am, magbaba pa daw sila sa baba konti kay para magkaroon ng signal. So kung may signal doon na area, dapat doon ninyo gagawin or kumbaga parang doon naka-lodge yung tao na pwedeng mag-asikaso ng inyong digital marketing. Okay, kung saan merong signal. Kasi you can reach people if you are going to move your products online din. Tapos nagbebenta good sila ng kopras, pati yung yung coconut coffee. Kaya parang actually that's my first time na marinig na coconut coffee. Sabi ko, ano kayang lasa? Hindi ko rin natikman eh. Kaya yun ang isa sa mga reasons kung bakit ayaw din nila mag-digital marketing kay bukid daw. For it's not an excuse. For me, it's not an excuse. You can always look for someone to do digital marketing. You can always outsource it. Parang kagaya halimbawa sa isang business, sa isang negosyo. Ako, wala akong alam about accounting. Wala akong alam about bookkeeping. Ano bang malay ko dyan sa mga tax na binabayaran, ganyan paano i-compute ang sales, VAT or non-VAT. Hindi ko man yan alam. Ang bookkeeping, accounting ko hindi ko alam. So since hindi ko alam, naghanap ako ng bookkeeper para mag-asikaso nun. Saan ginagawa ng bookkeeper? Di ba sa kanyang opisina?
Kukunin niya lang ang files sa akin, sa opisina, or minsan online ko na nga pinapadala. Pero yung bookkeeper, hindi siya nagre-report dito sa office namin. Wala siyang sariling lamesa sa office namin. Kasi ginagawa niya ang pag-compute, pag-asikaso ng mga papeles about our accounting sa opisina niya. 'Di ba? Doon niya ginawa para ma-deliver niya ang service na kailangan ko. So parang ganyan din yung point ko ba. Doon yung ilagay sa pwesto na sa tingin nyo, meron namang internet. Kung hindi nyo kayang gawin, then you can always look for someone. Pwedeng ang Knights of Online Marketers ang magiging in charge ng digital marketing ng inyong cooperative. Kasi pwede naman tayo mag-communicate online. Or kung gusto nyo talaga face-to-face, meron din naman sa Lanao del Norte na mga digital marketers. Di ba? You are from the municipality of Colambugan, di ba? You are all based, yung cooperative niyo sa Colambugan, di ba? Meron akong friend dati na kasi nag-speaker ako dyan sa Lanao del Norte. Hanapin ko nga. Yung dating counselor, di ba sa Colambugan yun siya eh. Tapos parang nag-run yan siya ng vice mayor ata last election. 'Di ba yung nag-run ng vice mayor sa inyong sini-search ko sa FB ko ano yung name. Nakalimutan ko. Siya yung dating first councilor ng Colambugan. Tapos hindi ko na mahanap sa FB. Nakalimutan ko rin yung name niya. Kasi supposedly meron kaming project sa municipality of Colambugan before in regards to online din. Hindi nga lang na-push kasi ginawa siya sa tubod. Yung basta Facebook friend kami nung nag-run ng vice ata ninyo. Yun. Oh, tama. I remember. Thank you very much yan. So, we are actually Facebook friends din na supposedly, we are going to have it mag-event sana kami sa munisipyo talaga ninyo. But because ginawa na siya sa tubod, kaya doon na lang. But anyway, kaya even though you are located in a municipality, huwag niyong isipin na imposible para sa cooperative niyo na maging online, maging present online. So, let's go back here. Digital payment. Dapat mag-isip na kayo, ano ba yung pwede nyong gawing or gamitin na platform to accept digital payments? Siyempre, ang common na dito, GCash talaga. Pwede rin namang Paymaya. Or pwede rin namang bank-to-bank transfer. So, I suggest, wag na kayong wag na kayong mag-accept ng payment through money remittance like Palawan Express, unless wala talagang choice, no? Pero, if kaya naman ng inyong customers, potential customers, yung bibili ng mga products ninyo, na magbayad through digital payments like GCash, then GCash na lang talaga. Kasi di ba you are planning to sell your products online? And since you are planning to sell online, dapat pwede na rin kayong bayaran online din. Kaya dapat mag-isip kayo, ano ba yung gagamitin ninyong platform to accept digital payments? GCash talaga ang pinaka-common, no? GCash. Ma'am, marami kasi kaming nabalitaan na maraming nawawala ng pera sa GCash. Yes, nababasa ko din yon. I am aware of those information. Pero ganito kasi yan, natatakot tayong gamitin kasi ang nababalitaan lang natin yung mga scam. Kumbaga parang kagaya good halimbawa sa vaccine, yung COVID vaccine ba? 'Di ba? I-compare natin ha. Lahat ba kayo, kunyari, lahat kayo diyan ha, lahat ng mga nasa venue ngayon, lahat ba kayo willing na magpa-vaccine? I'm sure yung iba sa inyo diyan takot magpabakuna.
ng COVID vaccine because of the side effects. Marami din akong friends na tinatanong ko na kung sakaling tuturukan ka ng COVID vaccine, magpapa-inject ka ba? Ay, ayaw ko kasi natatakot ako sa side effects. Kung ako ang tatanungin ninyo, gustong-gusto ko talaga magpa-inject if given the chance na mabakunahan ako or masama na ako sa priority na injectionan, I will. Magpapa-vaccine ako. Ma'am, hindi ka ba natatakot sa side effects? Of course, natatakot ako. Natatakot ako sa side effects, pero mas pipiliin ko magpa-inject. Ito kasi ang nangyayari sa atin. Kaya tayo natatakot magpa-inject, no? Kasi ang palaging binabalita sa TV, yung mga tao na ang nire-report lang kasi palagi sa TV o yung mga nababalitaan natin, yung mga mga taong nakaranas ng side effects. 'Di ba yun lang? Iilan lang naman yung binabalitang walang may nangyaring side effects sa kanya, 'di ba? Ang dami-dami nang na-injectionan sa buong Pilipinas. Kaya if we are going to compare Filipinos na nagkaroon ng side effects versus sa mga Filipinos na walang side effects na nangyari, for sure, mas marami pa rin talaga yung walang side effects. Ang nasa mainstream media lang and even the social media kasi yung mga nakaranas ng side effects. Kagaya halimbawa ng fear mo sa pagsakay ng airplane. 'Di ba? Kunyari sasakay ka ng airplane. Yung mga tao natatakot sumakay sa airplane kasi daw baka mag-crash. 'Di ba ganun 'yan? Yung iba takot magsakay ng barko, baka daw lulubog. Kaya gusto nilang doon lang mag-land travel. Pero hindi nila alam na even in the land travel, there's also a possibility na magkaroon ng banggaan. May risk man talaga sa lahat ng ginagawa natin. Kumbaga merong pros, may cons. May advantages, may disadvantages. Lahat ng bagay na ginagawa natin, may pros and cons talaga yan. O let's go back to the airplane. Takot kang sumakay ng airplane kasi baka mag-crash. Pero if we are going to compare successful flights, yung mga successful na mga nagpalipad ng eroplano versus sa mga airplane na nag-crash, saan ba ang mas marami? Yung successful ang landing from point A to point B or yung mga airplane na nag-crash? Siguro mabibilang lang natin yung mga nag-crash na airplane, 'di ba? As compared sa dami ng mga successful na airplane flights. Pero kaya kasi tayo natatakot kasi ang palagi nating nababalitaan, yung mga nag-crash. Bakit? Kung naglanding ang isang airplane sa airport tapos successful, nire-report ba yan sa TV? Di ba hindi? Oh. You got my point? Kung baga parang natatakot lang kasi tayo kasi sa nakikita natin. Parang ganyan din kasi yung COVID vaccine ba? Natatakot tayo kasi yun ang palagi nating nakikita. Yung puro side effects lang. The same with digital payments. Kaya tayo natatakot gumamit ng GCash kasi may nabalitaan tayong 1, 2, 3, 10 tao na nabawasan ang pera nila sa GCash. Pero gaano ba kadaming tao ang hindi nagkaroon ng problema sa GCash? I'm sure mas marami pa. 'Di ba? Kaya yung fear natin, we need to overcome those. Kasi meron naman talagang paraan, kumbaga parang magagawan kasi talaga natin ng paraan para maiwasan yon. Kaya kung takot kayong gumamit ng GCash, then this is my solution. Every time na merong nagbabayad sa inyo through GCash, kunyari nag-transfer siya ng 1,000 to your GCash, ang ginagawa ko, immediately from my GCash, ita-transfer ko na kaagad yan sa bangko ko. So meaning, hindi ako nag-iiwan ng pera sa GCash ko na application. You got my process, no? So kung may magbabayad sa akin ng 500 pesos, tapos na-receive ko via GCash, so hindi ko yan iiwan dyan. Kasi if there's a case na baka mabawasan, o hindi ako magpondo ng pera,
Kaya pag na-receive ko yung 500, so syempre i-verify ko doon sa nagbayad, thank you, payment received. Oh. At pagkatapos, ang gagawin ko, from my GCash, ita-transfer ko na yan sa aking bank account. So, at least nalipat ko na yung pera. Para there's no chance na mabawasan or makunan ako ng pera if that's my fear, no? So, you can always create a solution to that. May mga paraan naman talaga. Kasi in the world of digital arena, you also need to create digital payments. Hindi na kasi talaga dapat kasi may possibility na kapag cash to cash or pera sa pera, baka maka-acquire ng virus. Kasi kung meron man tayong pagmamayari na mabilis mapalitan, pera yun. Napakabilis ng circulation ng pera. Hindi mo pwede, hindi tumatagal sa iyo ang pera, di ba? Bibili ka sa tindahan, susuklian ka, another set. Bibili ka ulit, another set. Palaging paiba-iba yung pera na hinahawakan natin. Kaya nga mataas ang ang COVID cases sa mga palengke. Kasi maliban sa walang social distancing, yung pera talaga. Kasi napakabilis ng circulation. Tapos hindi pa naman advisable na i-disinfect natin ang pera. Yung papel, syempre hindi pwede. Yung coins baka pwede pa, no? Pero we are not advised by the Bangko Sentral ng Pilipinas to disinfect money. Kaya kailangan yung makaisip talaga ng digital payment and include that one in your digital marketing roadmap. Ano pa yung mga example ng digital transformation o kagaya sa ginagawa natin ngayon? So you see, no? Even the Department of Trade and Industry is also embracing for digital transformation. What we are doing right now is e-learning. Although nasa venue kayo ngayon, nagbiyahe kayo from your municipality papuntang DTI office sa Iligan para at least secured yung ating connectivity, no? Ako nasa Davao ako, kaya naging posible itong ating learning session ngayong araw na to. E-learning. Yung mga anak natin na nag-o-online class, e-learning din ang tawag doon. So even the Department of Education, they also embraced digital transformation. Pag mga malalaking events na, like mga conference, yan, meron na rin tayong e-conference, dati face-to-face, no? At saka yung trade fair, last year, marami na rin gumawa ng e-trade fair or virtual trade fair. Pero syempre, meron din talaga malaking changes, no? Kasi kung ako ang tatanungin, pag online kasi, just like what we are doing right now, wala masyadong nabibuild na relationship between me at saka sa inyo. So, kumbaga parang hindi kasi intimate ba? Parang wala masyadong, kasi hindi ko kayo nakikita. I mean, hindi ko kayo face-to-face na nakikita. Hindi nyo rin ako face-to-face na nakikita. 'Di ba? Kaya, parang ang relationship na lang natin ngayon is, I am your resource speaker, kayo yung mga participants ko. Pero kung face-to-face kasi ito, baka meron pa tayong mabuild na friendship, 'di ba? Pwede ko rin kayong maging kaibigan after this seminar. Kasi pwede pa tayong magchika-chika during your lunch break, 'di ba? Ganun sana 'yon kung face-to-face. Mas nakaka-build ako ng community, mas nakaka-build ako ng network, mas nakaka-discover ako ng new friends kapag face-to-face talaga. Pero wala pa kasi tayong choice because of our current situation. Pero I'm really hoping na if everything is now back to normal, I can also physically visit Lanao del Norte again, tapos face-to-face ulit yung ating mga events. Kasi nga hindi masyado interactive, no? Hindi masyado interactive ba? Kaya minsan kung mag-throw ako ng mga punchline or ng mga joke ba, hindi ko alam kung nakakatawa ba yun. Kasi hindi ko naman narinig yung boses ninyo kung medyo hindi ko nakikita masyado yung facial expression ninyo, kung natuwa ba kayo doon sa joke ko, and so on.
'Diba? And I know that you also understand, lalong-lalo na sa mga estudyante ngayon na nag-o-online class. In fact, nung tinanong ko yung mga friends ko na may mga anak na nag-o-online class, kung meron ba talagang natutunan yung kanilang anak sa online class, they also mentioned na mas gusto rin talaga nila sana ang face-to-face. Kasi parang wala naman din masyadong na-absorb na or natutunan yung kanilang mga anak. Although meron din naman talaga, pero malayo daw talaga as compared with face-to-face. But again, since this is our current situation, wala tayong choice kundi mag-embrace muna dito sa tinatawag na digital transformation. I know you are already doing the third one, the e-commerce, or yung tinatawag nating online selling. Di ba nasubukan nyo na to? The moment you posted something online, it is already an online selling. Alam nyo, marami pa namang tao ang ayaw nilang tawagin silang online seller. Maraming tao ang ayaw nilang tawagin silang online seller kasi nakaka-degrade daw yun. Nakakababa ng parang reputation ba. At marami din akong nababasa sa newsfeed ko na yan. Minsan sinasabi na, di ba graduate ka ng 4 years course? May bachelor's degree ka tapos online seller ka lang ngayon? I don't know kung bakit mababa ang tingin ng ibang tao sa mga online sellers where in fact, hindi dapat. Kasi what they are doing is business. Hindi lang naman yung diskarte sa buhay, but they are actually doing business. And that's what we call e-commerce. We are calling them as e-commerce entrepreneurs. Yung online selling kasi parang layman's term lang yan. Online seller, parang layman's term lang yan sa mga nag-o-online sell. Pero ang tawag talaga natin sa kanila, e-commerce entrepreneur. Kunyari, meron kang lumang cellphone, tapos gusto mong ibenta. Di ba ipopost mo yan sa Facebook? Oh, you are already doing online selling. Meron kang lumang bag, binenta mo online. O online selling na yon. Ano palang tawag doon, di ba? Kasi akala natin yung online seller, sila lang yung mga nagsasabi na, oh, just comment mine, color yellow, ganun ba? Comment mine, yellow, if you're interested to this product. Akala natin sila lang yung mga online seller. Kung yung tableya ng inyong cooperative, pinicturan mo yan, tapos pinost mo sa FB, you are already an online seller. And again, your organization is already doing what we call e-commerce. Pero nung na-mention ko kanina sa inyo earlier, e-commerce is different from digital marketing. Magkaiba. Magkaiba ang e-commerce at saka digital marketing. And meron akong separate na slide for that para mas ma-explain ko sa inyo further what's the difference between the two. Kasi I know that you are already doing e-commerce. Alam kong gumagawa na kayo ng e-commerce eh. Pero baka hindi pa ninyo ginagawa masyado ang digital marketing. So eto lang yung iilan sa mga digital transformation na pwede nyong gawin sa inyong cooperative. Digital payments, e-learning, e-commerce, at saka digital marketing. Kaya kailangan yung tanungin ulit yung organization ninyo. Or during the board meeting, you raise this question. Guys, chairman, board, and to our dear members, ready ba yung ating cooperative para sa new normal? Siyempre, dapat ang maging sagot nyo dyan is yes. Kasi kailan nyo ba pala sisimulan, di ba? You need to answer this question with a yes. Pag sinabi kasi natin new normal, kung ano yung nakasanayan natin dati, hindi na siya ganun ka-applicable ngayon. Yan yung ibig sabihin ng new normal. Kung ano yung ginagawa natin dati, hindi na siya masyado applicable ngayon kasi nagkaroon ng tinatawag nating crisis. Yang salitang new normal, matagal naman yan. Ngayon lang siya kasi mas nakilala, it's because whole world ang naka-experience ng new normal.
Pero halimbawa sa Marawi City, o 'di ba malapit kayo diyan sa may Marawi City. 'Di ba naggiyera sa Marawi? After ng Marawi siege, ang Marawi City naka-experience ng new normal. Alam niyo, yung time na nag-start ang giyera sa Marawi, galing ako ng ng Kapatagan sa Lanao del Norte. Kasi nag-training kasi ako diyan ng 7 days with ang mayor pa noon is si Mayor Barry Baguio kasi mga 2017 ata 'yon. I went to the municipality of Kapatagan. I stayed there for 7 days para mag-training doon sa kanila. I was invited by the LGU para mag-conduct ng training. Tapos pauwi ako noon, ay 2017 ba yung gera sa Marawi, no? Basta, or 2018. Basta pauwi ako noon from Kapatagan. Nung malapit na ako somewhere in Iligan, nag-traffic na. Yun na nag-start na yung siege doon. Grabe yung traffic. Siguro from Kapatagan to Iligan, 'di ba usually mga 1.5 to 2 hours man yan, 'di ba, by bus, no? Inabot talaga ako ng 4, almost 4 hours from Kapatagan to Iligan pa lang yan, ha. Uwi ako ng Davao. Kasi from Iligan, pa Cagayan na naman ako din, Cagayan to Davao City. So, nagkaroon ng Marawi City ng crisis. Ang tawag doon, societal crisis. Kasi gera. Tapos, nag-new normal sila. Yung sa Tacloban, nagkaroon doon ng crisis din because of the bagyong Yolanda. 'Di ba? After the typhoon, nagkaroon sila ng new normal kasi may crisis. Tayo, health crisis, coronavirus. Kaya the whole world is under the new normal. Kaya if we are still living under the new normal, dapat alam natin kung paano ipagpatuloy ang ating business para at least makasurvive tayo. Now, ano bang pinagkaiba ng e-commerce at saka ng digital marketing? Kasi sabi ko sa inyo magkaiba, di ba? Pag sinabi nating e-commerce or electronic commerce or minsan tinatawag din na internet commerce, it refers to the buying, bibili, and selling, magbibenta ng mga products or services using the internet. So meaning to say, guys, ang e-commerce will not only refer to selling. Ibig sabihin, kapag nagbili kayo ng isang produkto gamit ang internet, ang tawag din doon e-commerce din. May in-order ka ba sa Shopee, sa Lazada, ang tawag doon e-commerce. Meron ka bang binili na product na pinost ng Facebook friend mo, tapos dineliver sa bahay ninyo? Ang tawag doon, e-commerce din. It's not only for selling. It also refers to buying of goods or services using the internet. Basta bumili ka, nagbenta ka ng produkto or ng service gamit ang internet, gamit ang Facebook, gamit ang website, e-commerce na ang tawag doon. Kaya alam ko na ginagawa na ninyo ito sa inyong organization. Di ba nagpo-post na kayo ng tableya sa Facebook? Di meron na kayong e-commerce na ginagawa. Pero kailangan lang nating palawakin yon. Kumbaga, kailangan nating i-improve. The right way, the ethical way of doing it. Marami kasing mga online sellers na unethical ang kanilang ginagawa to the point na they are doing spam. Hindi scam. Ang scam, manloloko yon. Ang spam, hindi siya pagkain ha, ibang spam yon. Pag sinabing spam, you are violating some of the community guidelines. Pag sinabing spam, unethical, or medyo hindi na tama yung ginagawa mo. Spamming yun.
maraming mga online sellers na medyo mali yung kanilang ginagawang strategy online. Like for example, may isang online seller na nagbebenta halimbawa ng tableya. No, kunyari kayo, nagbebenta ng tableya. Tapos gusto ninyong i-post ang tableya ninyo sa iba't ibang mga Facebook groups. So, ang tendency, you are going to join Facebook groups, especially groups na nasa Lanao del Norte. 'Di ba? Kunyari, ang Facebook group is nakalagay doon, Kulambugan Jobs Hiring. Kunyari, yan ang pangalan ng Facebook group ha. Kulambugan Jobs Hiring. Tapos, ang binibenta mo, tableya. Tapos, bakit ka nag-join sa Facebook group na yon? Bakit ka nag-join sa Facebook group na yon na ang pangalan ng Facebook group, Jobs Hiring, tapos may plano kang mag-post ng tableya for sale? Siyempre, you need to post your products on the right community. You need to post your products sa tamang Facebook group. Dili ninyo na filter ba? Baka i-ban ka, i-kick, i-delete ang imuhang post. Nakalagay na nga, jobs hiring, tapos magpo-post ka ng tableya for sale. You are in the wrong community. At marami akong nakikitang online sellers na ginagawa yan. Nakalagay na nga doon, gadgets and accessories. So, bakit ka nag-post doon ng peanut butter for sale? You are posting in the wrong community. It's a waste of time and effort. Wala kang makukuhang customers doon. Kaya nga tinawag na group, kaya nga tinawag na community. Because they are sharing a single and common interest. Jobs hiring. So, ang mga members no nag-aabang ng mga post kung saan sila pwedeng mag-apply ng trabaho. Kaya you need to minimize that practice. Stop doing it. Nasasayang lang yung oras, pati ang effort ninyo. You need to choose the right group. You need to select the group kung saan mahahanap ang real, ang totoong target audience ninyo. Okay? So that's an example of what we call e-commerce. Buying and selling of goods. So ibig sabihin, kung meron akong ibebentang product at pinost ko, dinisplay ko sa Facebook, that's already e-commerce. Pag ang e-commerce, tinatawag din siyang minsan na it refers to the sale of products online. Sale of products online. So, ibig sabihin, kung bibili ka ng product, tapos, or magbenta ka ng physical product, just like a tableya, and you posted it online, it's what we call e-commerce. Or any kind, kahit anong business transaction, facilitated through the internet, basta ginamit mo ang internet, ang tawag dyan, e-commerce. Meron na kayo niyan, diba? I-improve na lang ninyo. Baka eto yung hindi pa ninyo masyado napapractice. Yung tinatawag nating digital marketing. Baka ito pa yung hindi ninyo masyado napapractice, no? Yung digital marketing. Kasi nga sabi ko magkaiba yon. Pag sinabi nating digital marketing, so the root word here is marketing. It is the process of presenting and drawing web traffic. Ang tawag kasi natin sa mga internet users, web traffic ang tawag natin sa kanila, no? It is the process of presenting and drawing web traffic to a personal or professional brand online.
So dalawa ang kailangan yung i-consider pagdating sa marketing. Ang first ninyong i-consider, presenting. Actually, not only in digital even in the traditional marketing. Presenting. Pag sinabing presenting, ipapaalam mo sa kanila. Anong gagawin mong paraan para maging aware sila of your existence? So, paano malalaman ng kapitbahay ninyo na nagbebenta kayo ng tableya? Marketing ang gagawin nyo doon. Pero hindi lang dapat hanggang presenting. Dapat you need to draw. Pag sinabing draw, hindi yung mag-drawing na magsulat o yung mag-create ng mga images. Pag sinabing draw, hindi din ito yung last two iba ding draw yon. Pag sinabi nating draw, yung pupunta talaga sila, lalapit ba? Imamagnet mo sila na talagang pupunta sila sa location mo or sa store mo. Yun ang sinasabi nating drawing. Halimbawa, let's give a scenario para mas maintindihan yung process or the concept of the word marketing. Presenting at saka drawing. Meron kang bagong tayong milk tea. Kunyari, nagpatayo ka ng milk tea shop. So, ipagpalagay na lang natin, nagpatayo ka ng milk tea shop sa Rizal Street. Halimbawa lang kasi hindi ko naman alam yung mga street sa Kulambugan. Kunyari, Rizal Street. Meron kang milk tea, kunyari sa Samantha's Building. Sa Samantha's Building sa Rizal Street. Kunyari, yan yung address mo Ngayon, ano ang kailangan mong gawin para malaman ng mga tao na merong milk tea shop sa Samantha's Building sa Rizal Street? So, ang isa sa mga pwede yung gawin, maglagay ng signages. Siyempre, kailangan mo magpaprint ng tarpaulin, magpalagay ng signage, tapos nakalagay milk tea, now open. Para yung mga taong dumadaan doon, paglingon nila doon, nakita nila ang tarpaulin, nagiging aware sila. Tarpaulin, signages, it is an example of what we call traditional marketing. Kasi napalingon man sila, paglingon nila, milk tea shop, now open, you are now presenting. Pero, hindi siya web. Foot traffic ang tawag doon. Foot. Mga walk-ins ba? Kasi traditional marketing man. So, nung nakita yung signage, you are presenting to the foot traffic about this milk tea. Tapos, lumapit sila. Naglakad, lumapit. Kasi nakalagay doon, buy one, take one. Bumili sila ngayon ng milk tea. Lumapit sa shop ninyo. So, ang tawag doon, drawing. Lumapit sila. So, hindi ka lang nagpakita, na-encourage mo din silang lumapit because of the buy one, take one promo. Usually, ganyan kasi para maka-magnet tayo Alam nyo kasi, ang tawag dyan, lead magnet. Leads, kasi mga leads natin sila. Imamagnet mo sila. Paano kaya sila lalapit sa akin? Kaya minsan may binibigay na mga freebies, mga libre ba, pakapin? Pagpapasok ka ng mall, di ba may mga pa-free taste? Kasi yung having a free taste, that's an example of a marketing. Kasi para maglapit sa kanila ang tao, lapitan sila ng tao, magpapa-free taste yan sila. Paglapit, tinikma, di ba? Drawing. Kaya yung mga buy one, take one, buy two, get one free, mga ganyan. Magnet ang tawag dyan. Lead magnet. Di ba? Marketing ang tawag doon. Presenting and drawing. Or, kung nasa Rizal Street ang milk tea shop, kailangan mong pumunta sa kabilang kanto. Kunyari, sa Quezon Street. Doon sa Quezon Street, tatayo ka doon para magbigay ka ng flyers. That's another example of marketing. So, pagbigay mo ng flyers, tinanggap ng tao, nakita niya, buy one, take one, milk tea shop at Samantha's Building, Rizal Street. So, habang naglalakad sila, binigyan mo ng flyer. So, you already presented.
about your business. Nung nabasa nila, hala, buy one, take one. Nasa kabilang kanto lang, tara, puntahan natin, bili tayo. Lumapit sila, pumunta sila ng pwesto mo, nakadraw ka ng traffic. Ibig sabihin, successful ang isang marketing pag pinupuntahan ang tindahan ninyo. Okay? Pero kung nag-present ka lang, naging aware lang sila, pero walang nag-visit, your marketing strategy is poor. Your marketing strategy is not efficient. Diyan mo man mamimeasure ang efficiency of the marketing strategy. Marami din kasing mga tao, ang tawag nila sa sarili nila, marketer. Kasi akala nila ang ginagawa ng marketer, puro lang promotion. Akala nila hanggang doon yung responsibility nila. Kailangan din ninyong i-measure yung nag-visit talaga. So, presenting and showing. So, that's in the traditional media. Now, let's go on the digital media. Paano ba natin magpre-present at saka magdodraw ng web traffic? So, halimbawa, nag-create ka ng Facebook page mo. When you created your Facebook page, di ba? When you created your Facebook page, syempre, ipopost mo na yung mga products, yung tableya na binibenta nyo. So, ang tawag doon, e-commerce yun. Okay? When you created your Facebook page, gumawa ka na rin ng tinawag na online store. A Facebook page is an example of an online store. Parang counterpart ng Facebook page mo ang physical store ninyo. 'Di ba? Kagaya halimbawa ng pen shop. 'Di ba ang pen shop meron ng mga tindahan yan sa mga malls? Pero ang pen shop meron din silang Facebook page. Ang pen shop meron din silang website. Ang pen shop meron din silang YouTube channel kasi ang tawag doon online stores. The physical store ang tinatarget foot traffic. Ang mga online stores ang tinatarget web traffic. Kaya kung meron kayong Facebook page, you already created your online store. Siyempre, anong sunod yung gagawin? Kapag nakapost na kayo, di ba, nakapost na kayo, nakakreate na kayo ng page, i-post kaagad ninyo ang inyong product doon. At ang tawag doon, e-commerce. Now, after you posted your products, the next thing that you need to do is to do digital marketing. And an example of digital marketing is Facebook advertisement. So, pwede kang mag-advertise kay Facebook. No? Magbabayad ka kay Facebook para mag-advertise ka. Para mas maraming tao ang maging aware of your existence. Kung merong flyering, meron tayong tinatawag na Facebook advertising. Kung meron tayong tinatawag na signages or tarpaulin, meron din tayong tinatawag na Google advertising. Parang ganun ba? Kumbaga may mga counterpart yan sila pagdating sa digital media. Kasi, kailangan mong magkaroon ng maraming visitors. Kasi useless din na nag-post ka kung walang makakaalam. Nag-post ka sa Facebook page ng cooperative ninyo ng tableya. Pero hanggang post lang, shinare mo ba? Ma'am, wala. O di walang marketing. You need to share it. You need to make sure that a lot of internet users can see your online store. So that's why we highly recommend talaga na instead of creating a personal FB for your cooperative, you need to create a Facebook page for that. Okay? Having an effective digital marketing can help your products to be discovered not only by people in Lanao del Norte, but even people outside of your province, even people outside of the country. Let the world discover your business. And in order for you to do that, no,
para mas malaman ng mga tao, ng mas maraming tao about the products that you are selling, digital marketing is one of the best ways na kailangan nyong i-practice. Sabi pa nga ni Bill Gates, yung founder ng Microsoft, sabi niya, if your business is not on the internet, then your business will be out of business. Matagal niya na itong sinabi at hindi siya nagbibiro nung sinabi niya ito years and years ago. In fact, nangyayari na siya ngayon in real life, 'di ba? I mean, in our current situation. Nangyayari na yan siya ngayon, naging realistic siya. Nangyari na ang prediction ni Bill Gates noon na if your business is not on the internet, then your business will be out of business. True. Kasi, every time someone will search sa Facebook, sa Google, kunyari naghahanap ka ng catering services in Iligan City, ganon. Catering services in Iligan City. Pag-press mo ng enter, di ba bibigyan ka niya ng result? So, syempre, kung sino yung nag-appear sa result, sila ang may chance na magkaroon ng possible digital customer. So, ibig sabihin, ito yung parang kailangan yung gawin. Kung gusto ninyong malaman, if you are already visible online, kung gusto ninyong malaman, if you are already visible online, napakasimple lang naman ang kailangan nyong gawin to measure your visibility in the internet. Kung merong mobile data yung cellphone ninyo, kung merong mobile data, kung pwede maka-Google ang cellphone ninyo, by using that, pwede mong malaman ngayon pa lang, as of this very moment, if you already initiate your visibility online. Malalaman mo kung meron ka ng visibility eh. Paano? Just go to google.com. Google.com. Punta ka lang ng Google. And you type the name or you type there ang product na binibenta mo or ang service na ino-offer ninyo. So for example, you are selling tableya, 'di ba, sa Kulambugan. Pero let's make it general na lang, sa Lanao del Norte na lang. So all you need to do is to type sa google.com tableya or sabihin na lang nating supplier of tableya in Lanao del Norte. You need to add the location. Kasi syempre you need to start within your locality. Tableya supplier in Kulambugan, Lanao del Norte. You try to search using those keywords. Tableya supplier in Lanao del Norte. And then you search it. Or kung gamit mo ang laptop, you press enter. Tingnan mo if your product is visible sa search result. Tingnan mo kung nandoon yung pangalan ng cooperative ninyo or pangalan ng tableya ninyo. Kasi kung wala pa kayo sa search result, meaning to say, wala pa kayong presence. Hindi pa kayo nakikilala ng internet algorithm. At the same time, with the process or with the technique that I shared to you, diyan mo rin malalaman kung sino pa yung mga competitors mo. Diyan mo malalaman kung sino pa ang nagpro-provide ng tableya in the province of Lanao del Norte. The more you post, the more you become visible. So maybe the reason kung bakit hindi kayo nag-appear sa result, kasi wala pa kayo masyadong post about your product, about the tableya product that you are selling. So that's the easiest way of measuring your visibility online. Just go to google.com, go to facebook.com, tapos doon sa search box kung saan kayo nagtatype, just type the name of your product and the location.
Kung may other business ka pa, subukan mo. Catering services in Iligan City, if you have a catering services, and search it. Ma'am, anong kailangan namin gawin para mag-appear na kami sa results someday? Digital marketing is the answer. If your business is not on the internet, then your business will be out of business. Ano ba yung goals ng digital marketing? Bakit namin kayo ini-encourage? 'Di ba? Ano ba yung dahilan kung bakit in-invite kayo ng DTI to participate today? 'Di ba? Siyempre, kailangan kasi ninyong ma-realize at magkaroon kayo ng tamang mindset about digital marketing. And these are the two major goals of digital marketing. Ito yung dalawang marketing objectives kung bakit namin kayo ini-encourage na mag-digital marketing. Okay? So, ano-ano yung mga goals ng digital marketing? The first one, of course, is for you to build your online presence para makita na kayo sa internet. Online presence is our priority. Kasi nga, presenting. Di ba, magpre-present ka. So, you need to be present online. Ang tawag din kasi natin dyan, web visibility. So, you need to be visible in the internet. You need to be visible in the digital arena. You need to make sure that your products can be seen in the digital landscape. So, that's the first goal. Kung bakit ini-encourage namin kayong gumawa ng Facebook page. Yan yung isa sa goals kung bakit namin kayo ini-encourage to post on a regular basis sa inyong Facebook page for your online presence. Let the world discover your business. Sa amin, sa Nights of Online Marketers, let me try on my computer here. Kung kami pa rin ang number 1. If you are still on Google, subukan good ninyong i-try i-search yung amin. Tingnan natin kung kami ang mag-appear na number 1 sa inyong result. Sa google.com, i-search nyo nga dyan yung if you have lang naman pero gina-search ko rin sa computer ko. You try to search using the keyword online marketers in Davao City. Siyempre, ang mga clients abroad, magsi-search yan sila, di ba, online. Yung mga clients abroad, or even in the Philippines, magsi-search yan sila online. Kung maghahanap sila ng online marketers, so itatype nila, online marketers in Davao City. The moment you will press enter, siyempre, ang mag-appear on top of the result, mga advertisement. Kapag meron kayong makitang AD, advertisement yan. Pero by organic result, based on my result dito sa computer ko, every time someone will search the keyword online marketers in Davao City, kami yung nag-a-appear as the top result. Number 1, ang nag-appear is our official website at number 2, yung Facebook page namin. Okay? So far, mga Nights of Online Marketers ang mga nag-appear. So, you need to identify your key phrase or yung tinatawag nating keyword. So, syempre, based on your product, tableya na yung keyword automatic ninyo. Tableya or Kokwa products, mga ganyan. Pero tableya kasi di ba yung product ninyo? So, Tableya Products or Tableya Supplier in Lanao del Norte. Let me try it here, kunyari ako, taga Davao ako. Tapos sabi ko, kailangan ko ng bulk orders ng Tableya. Mag-try nga ako mag-search sa Lanao del Norte kung sinong pwede kong orderan. So, nakalagay na kaagad sa suggested ko kay Tableya Supplier Philippines. May mga suggested na siya na key phrase. Tableya Supplier Batangas. Nasa kabilang computer ako kaya
Hindi ko siya ma-share screen dito sa isang laptop eh. Pero again, you can always try that one by using your Google. Tablea Supplier Lanao del Norte. So, dapat ganyan kayo mag-search in order for you to measure your visibility. So far, ang nag-appear dito, of course, yung e-commerce muna na available sa Lazada and Shopee. So, halos ang nag-appear lang dito na mga result, mga news, mga balita ba, mga articles. Like, for example, galing sa BNB. Yan. So far, kung makikita ko dito, may nag-appear dito na foods manufacturing. Ang nag-appear na result here that is related to my keyword na Tablea Supplier in Lanao del Norte. May Facebook page na nag-appear na Pinoy Rice and Corn. Siguro may additional products na sila na Tablea, no? Pero mostly, wala pa masyadong nag-appear na specific na Facebook page. So meaning to say, parang advantage ito ngayon sa inyo kasi hindi pa ganun kadami ang mga supplier ng Tablea sa Lanao del Norte ang meron ng online presence. Kaya at least medyo ang competition is parang maluwang pa. Hindi pa masyado ganun ka-tight. Kaya today is the best time for you to start doing digital marketing. Kasi hindi pa ganun ka-tight ng competition using the keyword Tablea Supplier in Lanao del Norte. So let me try to be specific in your municipality. So, maramag ang nag-appear. So, mostly wala din sa Lanao. Kaya again, this is now the right time. Grab the opportunity. Kung baga, strike while the iron is hot. Kasi hindi pa masyado nagagamit yung keyword na yan. Especially with the keyword Tablea Supplier in Lanao del Norte. So why not start doing your digital marketing as early as now? Because the first goal of digital marketing is for your web visibility or yung tinatawag nating online presence. While the second is for your online reputation or yung tinatawag nating web credibility. The reason why kung bakit namin kayo ini-encourage na dapat meron kayong official website at saka Facebook page para mas tumaas ang trust na pwedeng ibigay sa inyo ng mga digital consumers. Alam nyo kasi nga, napag-usapan din naman natin yung scam. Marami na rin kasi talagang manloloko sa internet. Kaya kailangan mong gumawa ng measures, kailangan mong gumawa ng paraan para whoever will check your cooperative online, mas madali silang magtiwala or they can easily give trust to your brand. Digital marketing can help you build your reputation. It can help you build your credibility. Or sabihin na lang natin to make it general, ang tamang marketing can give you a good reputation. A good marketing can give you a good credibility, a higher credibility. Basta may tamang marketing. Like for example sa TV, 'di ba? Yung mga patalastas. So that's an example of a marketing. And because of patalastas, because of commercial as a form of traditional marketing, 'di ba mas nagiging credible yung mga brands? Like pag sinabi nating toothpaste,
ang pumapasok sa isip kaagad natin, Colgate, 'di ba? So meaning, mas trusted natin ang Colgate as compared with other brands. Kasi palagi nating nakikita ang patalastas ng Colgate sa TV. Kaya we are considering Colgate as the top brand pagdating sa toothpaste, no? In fact, dati no, kapag isi-search mo ang toothpaste, itra-translate mo siya sa Tagalog. Dati ang mag-appear kay Colgate. Buti ngayon napalitan na. Alam nyo dati, pag magsi-search kayo ng, anong tawag dyan? Kung magsi-search kayo ng toothpaste, tapos ita-translate into Filipino, ang mag-appear kay Colgate, as in K-O-L-G-E-T. Pero ngayon, ang nag-appear na result kay kremang pansipilyo. Nakakatawa naman itong Tagalog version ng toothpaste. Kremang pansipilyo. Yung isa talaga dito kay toothpaste. As in T-U-T-P-A-Y-S-T, toothpaste. Tinagalog lang talaga nila. Meron pang isang translation ng toothpaste na pastang panlinis ng ngipin. Pero ang totoong Tagalog, meron nalaman ko na to toothpaste in Tagalog. Ano nga to? Na-search ko na to dati Pasimada. O, tama. Pasimada. Nabasa ko kasi ito somewhere sa isang tula, sa isang pasimada. Pasimada. Yan talaga yung Tagalog ng toothpaste. Hindi Colgate. Pag sinabi nating toothpaste, Colgate ang pumapasok sa isip natin. Also, the credibility of Colgate is higher. Bakit? Kasi meron silang effective na marketing. Pag pumunta ka ng grocery, napakaraming available doon na toothpaste. Between Happy and Colgate, di ba mas preferred natin ang Colgate? Majority naman. Hindi ko naman sinasabing lahat Pero we always preferred for the brand na palagi nating nakikita sa TV. Di ba? So, instead na Happy, Colgate talaga. Instead na Beam, Colgate pa rin tayo. Yeah. So, that's why we are encouraging you to really set up your digital marketing plan for your online presence and for your online reputation. Yan yung dalawang major goals kung bakit namin kayo ini-encourage to create a marketing plan. Now, traditional marketing, digital marketing. Okay? So, ano yung pinagkaiba ng dalawa? Traditional versus digital. Meron kasi tayong dalawang klase ng media. There are two types of media. Pag sinabi nating media, it's a platform where you can disseminate valuable information. Media. Pwede kang mag-advertise sa media. Pwede kang mag-promote ng products mo using a media. Pwede kang magbalita using a media. Kasi pag sinabi kasi nating media, ang pumapasok sa isip natin, puro lang balita. 'Di ba? Pero hindi. Media is not only news. Hindi lang yan balita ang pwede sa media. Kaya nga minsan, 'di ba? I am sure nakita din niyo sa Facebook page halimbawa ng ABS-CBN. May nag-post doon na balita. At ang sabi doon, kunyari si Luis Manzano and Jessie Mendiola ikinasal na. O, di ba? Yun ang balita na nakalagay sa Facebook page ng ABS-CBN. Ang daming haters talaga, no? Kasi maraming magko-comment na, ano pakialam namin? Mga ganyan ba? Wala na bang ibang maibalita ABS-CBN? Kumbaga, hindi ba nila naintindihan na pag sinabi nating balita, it's not only for current affairs. Ang balita ba about lang sa mga nadisgrasya, yung mga pinatay, binaril, nagbanggaan na sasakyan? Ganyan lang ba ang news para sa karamihan?
Napakarami ng klase ng news. Merong current affairs, may entertainment, may showbiz. Di ba? Balita man yan sa showbiz. So, kung hindi mo naintindihan yung klase ng balita, di wag ka na lang mag-like doon sa Facebook page ng ABS. But you need to understand that news or balita will not only refer to the current affairs. May mga entertainment news tayo. Kung mag-open ka nga ng dyaryo, puro lang babalita ang nakikita sa dyaryo. Di ba may binabasa ka pang comics doon? Kung nagbabasa ka ng comics dati sa dyaryo, then you need to understand na ganyan din ang ABS-CBN, for example, ang GMA. Kasi GMA is a type of media wherein pwede kang mag-promote ng product at magbalita. Kasi kung nainis ka na ibinalita sa Facebook page ng ABS-CBN na ikinasal na si Luis Manzano, di dapat kung nanonood ka ng ABS-CBN dati tapos biglang nagpatalastas, dapat nainis ka din. Although naiinis din naman talaga tayo, no? Pero dapat mainis ka. You need to understand that media is not only intended for news, for balita. You can also use media to advertise para mag-market ng inyong mga products and services. Now, there are two types of media. The traditional media, which includes an example of television, radio, at saka newsprint. Kagaya ng newspaper, kagaya ng mga magazine. While the other type of media is what we called the digital media. And an example of a digital media, search engine, video hosting, at saka yung social media nga. So, eto yung mga platforms na pwede kang mag-advertise, na pwede kang mag-promote ng products and services mo. Di ba, syempre may nakikita kayong patalastas sa TV. At saka yung mga patalastas, huwag kayong mainis kung masyado silang mahaba. Nanood ka ng KMJS. Tapos ang sabi mo, nababasa ko din kasi sa comments ano ba yan, Maring Jessica? Mas mahaba pa ang patalastas as compared sa episode mo. Lalo na kapag malapit nang matapos ang Jessica Soho. Well, actually, that's accurate. Mas mahaba talaga ang patalastas. Huwag kayong mainis. Because in the first place, libre ka lang nanonood. Wala ka namang binabayaran. And since you are using that for free, gagamitin ka din ng ABS, ng GMA, para sa kanilang mga advertisers. Huwag kang mainis, libre na nga Nainis ka pa, 'di ba? Kung baga, nag-attend ka na ng birthday, pinakain ka na, nakalibre ka na ng hapunan, pero sinabi mo pa talaga, wala mang lasa yung macaroni nila, hindi masarap. 'Di ba? Ikaw pang nagreklamo. Ikaw pang nagreklamo, pinakain ka na nga, nakalibre ka na nga, ikaw pang may ganang magreklamo. 'Di ba? Alam nyo kasi, ang TV station, dyan man yan sila kumikita ng pera. Mahal kaya magpa-advertise sa TV. Mahal. Alam mo bang abutin niya ng 500,000? 500 to 800,000 pesos ang 15 seconds of advertisement. Ganun kamahal. Kaya ang maka-afford lang ng TV commercials, yung mga large companies. Meron ba kayong nakitang patalastas sa TV na tableya ang binibenta? Meron ba kayong nakitang patalastas sa TV na peanut butter? Wala. Because ang may capacity lang na magpa-advertise sa TV, yung mga large companies na merong total assets na more than 100 million na. Mahal man sa traditional media. Kaya kung mahaba ang patalastas sa TV, wag kayong magreklamo because that's the way TV networks will earn money. Libre lang kaya manood, pero bakit sila mayaman? Bakit sila kumikita ng pera? Because of commercials. Okay? Kung ayaw mo magkaroon ng patalastas, di manood ka sa mga paid networks, cable, Netflix, pero may bayad yun. Kaso ayaw mo nga magbayad, wala kang choice. Nanood ka ng YouTube, ano ba ito? Ang dami-daming patalastas, madaming ads. Di magbayad ka ng YouTube Premium, pero ayaw mo din man magbayad, di wala kang choice.
Accept the fact na punong-puno ng advertisement yan. Ganon din sa Facebook. You are using Facebook for free. Kaya wag kang mainis kung puro advertisement ang nakikita mo every time na nanonood ka ng video. Kasi how can they survive if they're going to give it 100% free? Kaya kung ginagamit nila tayo, gamitin din natin sila. Sa radyo, di ba naririnig yung sa radyo minsan, time check. Time check, it's 11:33 in the morning, April 20 of 2021. Time check is brought to you by Knights of Online Marketers. Your success is our responsibility. Di ba mga ganyan? Time check, it's 33 minutes past the hour of 11 o'clock in the morning. Time check is brought to you by Lion, Tiger, Katol. Mga ganyan, di ba? So, binabayaran din yun. May bayad yun, hindi yun free unless kaibigan mo yung DJ. No? Pero technically, may bayad din yan. Ganon din sa newspaper. Unless media partner nyo sila. Pero kung private ka, gusto mong ma-feature ang business mo sa newspaper, then you need to pay the columnist, the newspaper, para i-feature ka, especially sa first page ng newspaper na yan. Mahal kasi ang traditional media. Mas mura ang digital. That's why we are encouraging you to have a website for search engine. We are also encouraging you to have a YouTube channel. That's video hosting. And of course, we are encouraging you to have a Facebook page because that's for social media. Because the truth of the matter is, mas mura ang digital media as compared with the traditional. Kagaya halimbawa nitong baso na nasa harapan ko. Okay, so let me drink na lang din at the same time. So like for example, itong baso na nasa harapan ko, nasa kamay ko. Sana medyo clear sa inyo no yan. So this is a souvenir mug. Oh, andyan yung logo ng KOM Academy, di ba? So, nandyan yung logo ng KOM Academy. Magkano ang pagpagawa ko sa baso na to? This is 200 pesos. Kasi magic mug ito. Pag wala nang laman ito, pula. Color red ito lahat. Tapos pagbuhusan ng mainit na tubig, saka pa mag-appear yung logo. So, this is an example of a souvenir item. Souvenir item na binibigay ko sa mga trainees namin, yung face-to-face dito sa Davao. Pag natapos na nila yung training program, binibigyan ko sila ng mug. Pero hindi magic mug kasi masyadong mahal yon. Masyadong mahal ito. Yung regular lang na mug with the logo of our company. Bibigyan ko sila. Having a souvenir mug is an example of a traditional marketing. This is a marketing strategy. Souvenir lang para sa kanila, pero on my end, sa business side, this is a marketing strategy. Kasi kung dadalhin na nila ang baso na to, na may logo ng KOM sa kanilang bahay, tapos habang umiinom sila ng kape, nakaharap sa kanila yung logo, di ba? Nakaharap sa logo. So, syempre, magiging aware yung tao na nasa harapan nila. Hello, ano yung KOM Academy? Oh. Tapos, sasagutin nila, dito ako nag-training sa kanila. So, you see, it's a form of a marketing strategy. Pero mahal. 100 pesos ang isang mug, pero isang tao lang makinabang nun. Marami kang taong bibigyan. So, magproproduce ka ng maraming mugs. Souvenir shirt. Souvenir shirt. Kagaya halimbawa ng suot ko ngayon pero sa DICT ito. Nakalagay ang logo dito ng Tech for Ed nila. Isa sa mga programs din ito ng DICT. Nakalagay Tech for Ed. This is a souvenir shirt. Souvenir shirt ito. Binigay sa akin ng libre. Pero on the end of the DICT, being a government agency, it is also their way of marketing the program. Kasi every time that you wear a souvenir shirt,
every time na sumusuot ka ng souvenir shirt galing sa isang business at sinuot mo yan, alam nyo ba kung anong tawag sa inyo? You are called a walking advertisement. Naglalakad na advertisement. Kaya para sa inyo, yay! Meron kaming souvenir shirt. Pero para sa business na yon, gagamitin tayo para mas ma-market yung kanilang brand. Kunyari, bibigyan ko kayo ng t-shirt. Nights of Online Marketers. Kunyari, hi guys! Bilang pasasalamat sa pag-participate nyo ngayon, makaka-receive kayo ng souvenir shirt galing sa Nights of Online Marketers. Siyempre, magiging masaya tayo nun. Yehey, meron kaming souvenir shirt. Tapos, nung natanggap nyo na yung t-shirt, siyempre, susuotin nyo yan. While you are wearing it, at naglakad ka sa maraming tao, you are actually helping our company to be promoted in your location. Kasi mababasa na yan ng mga taong makakasalubong mo or mababasa ng tao na nasa likod mo. Di ba ngayon sa mga sasakyan, meron na ring mobile advertisement. Like sa likod ng bus. Di ba yung likod ng bus, minsan may mga advertisement na rin na nakalagay. It's mobile. Ibig sabihin, gumagalaw. It's moving. Para siyang moving na billboard. Yan. Pero mahal yun. Sa digital media, like Facebook, isang beses ka lang nag-layout ng graphics, pero pwede na siyang i-share ng multiple times na wala kang babayaran. Yung flyers. Pag i-duplicate mo ang flyers, magkano magpa-photocopy? Kaya you need to realize na ang katotohanan between traditional and digital, mas mura talaga ang digital. Akala lang ng karamihan, mahal ang digital kasi nga related sa internet. Yun man yung fear or yung kinatatakot ng karamihang business owners. Ay, dili lang mi ana sa digital, ma'am, kay internet, baka mahal yan. Well, ang katotohanan, ang fact, mas mahal ang traditional, mas mura ang digital. Believe me. Tapos in the first place, mas malawak pa ang pwedeng ma-reach ng digital media. Kaya traditional marketing versus digital, ma'am, ano ba yung dapat naming piliin? Actually, hindi naman namin kayo pinapapili. So that's why we are not going to use the word versus. Hindi natin gagamitin yung salitang versus. Instead, we are going to use the word and. Kung gagawa kayo ng marketing plan sa inyong cooperative, dapat dalawa ang marketing plan na gagawin ninyo. Traditional marketing at saka yung digital marketing. Kasi nga magkakaiba man tayo ng tina-target. Si traditional marketing, kailangan natin ng physical store. Physical. Tangible. Nahahawakan. Ang tawag natin, brick and mortar. Samantalang sa digital marketing naman, kailangan natin ng tinatawag na online store. Kaya ang tawag dyan, brick and click. Sa traditional marketing, ang kailangan, physical store. Sa digital marketing, online store. Sa traditional marketing kasi, sa physical store nyo, ang tinatarget natin, foot traffic or yung mga taong naglalakad, yung mga taong dumadaan sa ating tindahan. While ang purpose naman ng ating online store is for us to reach the web traffic or yung gumagamit mismo ng internet. So, web traffic. So, you see? Kaya wag kayong pumili sa dalawa. Hindi naman namin kayo pinapapili. At saka never ko man sinabi na kalimutan na ninyo ang traditional marketing, ha? Sinabi ko ba yan? Wala. Instead, ang gusto kong maging mindset ninyo, idagdag ninyo sa inyong marketing plan ang digital marketing. It's because the source of traffic is magkaiba. Magkaiba yung source of traffic nila. Like for example, meron kayong dalawang nakikitang logo in front of you.
the logo of Julie's. No? Julie's. I'm sure kilalang kilala nyo si Julie. Okay? May naka-turn on na mic, no? Okay. May sasabihin ba? Wala ba? Okay, so, meron kayong nakikitang logo in front of you. Ano yung logo na yon? Julie's. Yan. So, between the two logos na nakikita nyo sa screen ninyo dyan, I'm sure that you are more familiar with the logo of Julie's na nasa left side ninyo. Okay? Okay? So, may naka-turn on ata na microphone, no? Naririnig ko kasi yung feedback. Mayroon bang may sasabihin ba? Ay, wala. Naka-turn on ata yung mic. Okay, so, again, on the screen, you are more familiar with the logo on the left side. On the left side, yung kulay pula. No? You are more familiar with that. Bakit kayo familiar sa logo na nasa left side as compared to the right? It's because ang logo na nasa left, no? The logo on the left side of the screen, nakita nyo na yan somewhere out there. Somewhere out there. Di ba nakita nyo na? Kaya tumatak sa utak ninyo. Nakita nyo yung logo. Ang binibenta niyan, tinapay. So my question here is, paano ninyo nalaman na tinapay ang binibenta ng Julie's logo na nasa right side? Kasi nga, nakita na ninyo. Somewhere. Samantalang ang Julie's logo na nasa right, never pa ninyong nakita ever since. Baka first time ninyong nakita na may logo pala ng Julie's na ganyan. Di ba? Kasi in the first place, ang logo ng Julie's na nasa right, it's based outside of the Philippines. Nasa abroad yan. Kaya malamang hindi nyo talaga dito makikita. Syempre, hindi naman pwedeng pare-pareho ang mga business name natin, di ba? Pero nung tinanong ko kayo, ano ang binibenta ng Julie's na kulay pula? Sabi nyo, tinapay, bake shop. So that's my point. That's my point. Pagdating sa traditional marketing, pagkakita ka ng signage, ang magpa-process yan is the human brain. The human brain will process. Ipaprocess niya ba? Ay, logo. Tinapay ang binibenta nila. So therefore, if you are doing a business, you need to consider branding. Sa pagnenegosyo, kailangan nyo talagang magkaroon ng strong branding. And there are two types of branding. The first one is brand identity. This includes your logo, the anthem, at saka yung tinatawag na colors. Alam kong meron ng logo ang inyong cooperative. Pero dapat, ang tableya product ninyo, or kung ano man din yung maging products pa ninyo in the future, dapat meron din yan siyang sariling identity. Ibig sabihin, gawaan nyo rin ng logo si tableya product mismo. So, iba yung logo ni cooperative, iba din ang logo ni tableya product. Brand identity ang tawag dyan. Kaya nga nung pinakita ko ang logo ng Julie's, na-identify nyo kaagad, bake shop. O, di ba? Anthem. Parang kagaya sa sinabi na, we find ways. Ma'am, BDO yan. So, you can easily identify a brand because of its anthem, because of its tagline, slogan. You're in good hands. Ay, Metrobank yan, ma'am. So, that's why you also need to have a tagline for your tableya product. Kung meron ng tagline or anthem si cooperative, iba yon. Iba din ang tagline or anthem ni product. Like for example, yung isa naming client no nagbebenta ng empanada. Empanada. Ang kanyang tagline para sa empanada, bring home the red box. Kasi nakafocus lang yung tagline na yon sa may empanada lang.
Kasi red ang box ng kanilang empanada. So they created a tagline, bring home the red box. O, diba? Kaya para someday, pag ma-promote na yung brand nila, kunyari, pwede mo na siyang gamitin ba? Ma, pasalubong ma ha, bring home the red box, ma. O, diba? Pag sinabing, sa ano yun, sa Davao Occidental yon. Pag sinabing, bring home the red box, ang mga taga Davao Occidental, alam na kaagad kung anong tinutukoy. And that's the empanada of Ocampos Food House. The name of the business kasi is Ocampos Food House. Tapos, ang isa sa mga saleable talaga or sikat nila na product is empanada. So, the empanada has its own logo. The empanada has its own tagline and has its own color. And obviously, it's red. Alam nga naman green ang kasi nga red box eh. In doing business, you also need to identify your colors. Kasi merong tinatawag na psychology of colors in doing business. At kapag related sa food, like mga fast food, restaurant, meron talagang touch of red yan. Because red triggers hunger. Si tableya, something like dark brown. So, pwede kayong dark brown or tsaka red. Kasi basta food business talaga, there's always a touch of red. Kasi according to the psychology of colors for business, ang red kasi triggers appetite. It triggers hunger. Kumbaga parang nakakagutom. Kaya siguro kapag nakakulay pula ka na damit, tapos merong kalabaw, hahabulin ka niya. Gusto kanyang awayin. Para kang enemy, tapos gusto kanyang kainin, kagatin, ganun ba? Parang galit na galit sila sa red, no? Nakakagutom eh. So that's the first type of branding. So meron na ba kayo nito sa tableya nito? May sariling logo ba si tableya? May sariling tagline ba si tableya? May sariling brand color ba si tableya? Kasi pwedeng green ang color ng inyong cooperative. Pero hindi naman required na green din ang color ng inyong tableya. I mean, hindi yung product ha, yung sa branding. Eh, wala namang green na tableya. I'm talking about the packaging, the labeling, and the color. Kailangan din ba green? Hindi naman. You can have it different. It depends on what color ang gagamitin mo. Pero basta food, there's always a touch of red. And for me, since it's tableya, di ba, it's brown. Kasi ang cacao, it's also brown, di ba? You can also always combine colors of dark brown at saka, alam mo yung dark brown na close to black? Maganda kasi tignan ang combination ng dark brown or ng black at saka ng red. Kagaya sa KOM ba? Our brand colors is red and black. Kaya napansin nyo sa presentation ko, red and black talaga yung mga text. Even in our logo, di ba, touch of red at saka black. So, pwedeng ang packaging nyo, ang labeling nyo, ang logo, there's something like a touch of dark brown and red. Because you are related to food. Because that's for your brand identity. And of course, meron tayong tinatawag na brand strategy. And this is for you, for your brand to become searchable. For your brand na tatatak sa utak ng mga tao. I will give an example ha. Like for example sa akin, 'di ba, I am a digital marketer. So therefore, I am building my brand as a digital marketer, 'di ba? And because palagi akong searchable, palagi akong visible sa DTI Bukidnon, na-recognize ako ng DTI Lanao del Norte. Diba? Sabi ni Ma'am Ami, nakilala niya ako because of my regular events with DTI Bukidnon. And that's an example of a brand strategy. Kumbaga, because I am always present, I am always visible, palagi akong merong ginagawang activities, mas nakikilala ako ng mas maraming tao. Kaya pag sinabing digital marketing, isa sa mga kino-consider talaga ng DTI is kami, Knights of Online Marketers, because that's our brand. And the strategy that we are doing is for us to become present
Not only in Davao, but even outside of it. Kaya pag sinabing, sinong kunin nating speaker sa digital marketing? Ay, si Ma'am Piper na lang. O, di ba? Mas ako kagad yung nakikilala of my brand. And that's again what we call brand strategy. Parang kagaya good ng toothpaste, ang brand na tumatatak, Colgate. Pag sinabing diaper ng baby, Pampers. Ganun ba? Sabong pampaligo, Safeguard. Conditioner sa buhok, Cream Silk. Di ba ganun lagi yung nasa isip ninyo? Digital marketing, Piper. O parang ganyan ba? Kaya pag sinabi nating Tableya in Kulambugan, dapat yung cooperative ninyo kaagad ang maisip ng mga tao. Parang Empanada in Davao Occidental o Campus Food House, bring home the red box. So that's what we call branding. And you need to, and one of the best ways in order for you to build your brand strategy, yung brand strategy is digital marketing talaga. Believe me, through digital marketing, you can position your products in your target audience talaga. Siyempre, maniniwala ako dyan kasi yun yung trabaho ko. And based on my experience for the past 10 years, 10 years na kasi ako sa ganitong klaseng industry since 2011. I am actually a nurse. I'm a nurse by education and by profession. Bago ako nag-engage sa ganitong klaseng industry, nagtrabaho muna ako sa hospital ng 6 na taon as an operating room nurse. Pero hindi ko kasi nakita ang future ko sa pagiging nurse. Parang sabi ko sa sarili ko, parang hindi ko pala ito field ba. So I decided to shift. Kaya 2011, when I started to learn about digital opportunities. At marami naman talagang opportunities pagdating sa online. Hindi ko na kailangan mag-abroad if I want to earn dollars. Kasi even though I am here in the Philippines, I just work online, nasa bahay lang, I can also earn US dollars. Kasi yun ang mga sinisweldo sa amin ng aming mga clients. Okay, so 10 years na ako sa ganitong industry, kaya I can really testify that digital marketing can help you in building your strategy for your brand, especially online. Kaya, I highly recommend to your organization, to your cooperative, na on the next board meeting, pag-usapan ninyo ang digital marketing roadmap or ang digital marketing plan ng inyong cooperative. And if you need a consultant, you can always reach us. Pwede nyo akong padalhan ng message through my Facebook page, Knights of Online Marketers, and inquire there kung paano nyo ba kami kunin as your consultant pagdating sa digital marketing ng inyong cooperative. Or you can also add me on Facebook. Hindi naman ako, I mean like, you can always add me on Facebook. No, hindi na, I mean, I am open naman din talaga for friendship ba, even in social media. You can add me on Facebook. Hanapin nyo lang ang Piper Rambuanga na account. You can add me there. And you can ask me about digital marketing, especially with your cooperative. Kasi hindi lang kasi hanggang ngayong araw yung relationship natin. Since this is a project of DTI, minsan nga napapagkamala na akong empleyado ng DTI ng mga kaibigan ko. Kasi nga palagi ang projects ko talaga with DTI. Kasi nga yung ginagawa ko, nag-align kasi with the programs of DTI. Kaya siguro strong talaga yung partnership namin. And I want to build relationship with your cooperative even after today. So, kumbaga, hindi lang ako resource speaker, but also we can build business and usual friendship na relationship after this one. Okay? So, since it's close to 12 noon, kaya nagse-segue na lang ako, no? Kaya bago ako mag-proceed on the next slide, mamayang hapon na lang yun pagbalik natin after lunch para hindi ako maputol with my explanation. So I hope na with the first half of our session for today, yung 9 o'clock hanggang 12 noon natin na session,
medyo marami na kayong na-realize at marami na kayong insights na pwede ninyong magamit as you grow, especially in the digital arena. I am also encouraging you, no, ini-encourage ko rin kayo guys, to also um, subscribe to our YouTube channel. Meron po kasi kaming YouTube channel na meron kayong makitang mga digital marketing na mga videos ba na makakatulong sa inyo. So, if you want to learn more about digital marketing, may mga videos doon na pwede yung panoorin anytime. Actually, even yung dinidiscuss ko sa inyo ngayon, yung explanation ko since kaninang 9 o'clock in the morning, pwede nyo yan siyang i-review. Balikan nyo ulit, panoorin nyo ulit, pakinggan nyo ulit yung sinasabi ko sa inyo ngayon, anytime that you want by just visiting our channel. The name of the channel is Queen of the Nights. Yun ang naging branding ko for that. Kasi di ba nga, I am the founder of Nights of Online Marketers. And because of that, I branded myself as the Queen of the Nights. Meron din kasing history yan kung bakit Nights of Online Marketers ang pangalan ng company ko. So again, as you can see sa inyong screen, nakikita nyo, no? The channel is Queen of the Nights. You can subscribe here. In fact, nandito, we are still live. Wala nga lang video camera. Walang camera ang streaming ko sa YouTube kasi I am using my camera sa Zoom. Kaya hindi na ako nakakamera sa stream. Pero ang pinaka-importante dito, yung mga explanations na ginawa o na sinabi ko sa inyo. The moment you are going to visit our YouTube channel, just go to the playlist. Punta lang kayo ng playlist. Hanapin nyo sa playlist yung digital marketing videos. Napakaraming mga videos dito related to digital marketing na pwede ninyong panoorin, ipanood kung sino man ang maging in charge ng inyong digital marketing plan. So this is just an example video. Okay? So with that, it's already 12 noon. We are going to have our lunch break. So babalik tayo ng mga 1 o'clock or ng mga 1:15. I will just send a message kay Miss Ami if we are now ready to resume. Para naman after your lunch there sa DTI office, you can still have your siesta, mag-nap kayo para pagbalik natin, buhay ulit yung ating mga dugo para sa ating afternoon session. So again, I am encouraging you to like our official Facebook page, Nights of Online Marketers. You can also add me on Facebook, Piper Rambuanga. And please don't forget to subscribe to our YouTube channel, Queen of the Nights. So with that, enjoy your lunch break and see you this afternoon for our afternoon session. So, enjoy guys! So sa mga nanood ng aming live streaming dito sa channel namin, no? Yung mga participants natin from DTI Lanao del Norte, magla-lunch break na rin po kasi sila from 12 noon hanggang 1. So dito sa ating YouTube channel, bale for 1 hour, wala po tayong discussions, no? Kasi magla-lunch break din po tayo. So make sure na kung gusto pa ninyong maka-learn for this afternoon, balik na lang kayo ng 1 o'clock. The same pa rin yung ating
link. Hindi ko i-end ang streaming na to, continuous lang siya. I am just going to flash this slide. Yan. And make sure na mga 1 o'clock, mag-tune in na kayo para abangan yung ating afternoon session. Sa mga manonood naman ng recorded nito, kasi syempre merong manonood ng recorded lang, so pwede na ninyong i-skip yan. Pwede na kayong mag-skip after an hour para i-continue yung ating discussion. For those who are going to watch the recorded session of this webinar. So, enjoy your lunch sa mga live participants natin. See you later.
Okay, so good afternoon everyone and welcome back sa atuang afternoon session. So let me double check muna before I will officially begin the afternoon session with my live stream kung okay pa ba siya. So just give me a few seconds lang. Let me double check here the progress of the live session. So I hope na after your lunch, nakapag-siesta kayo ng kahit man lang mga few minutes, no? To be ready for this afternoon session. So, everything is now set. I am now set. I hope na ready na rin kayo para ipagpatuloy natin ang ating learning session about including digital marketing sa pag-build ninyo ng inyong organization, especially in terms of promoting the products that you are producing. So kanina, before tayo nag-lunch break, we discussed about the two types of branding. Wherein the first type of branding is what we call brand identity, which includes your logo, your brand anthem, and your brand colors. And remember, as mentioned, na every product that you are selling, no, bawat produkto talaga na binibenta ninyo, you need to make sure na you have this. Okay? So, parang kagaya halimbawa ng Jollibee Food Corporation, 'di ba? Kasi 'di ba si Jollibee, si Mang Inasal, si Chowking, si Red Ribbon, kasi 'di ba under one corporation yan siya, which is the JFC. Pero if you notice, the logo of Jollibee is iba, kasi iba naman yung binebenta nilang klase ng product. The Mang Inasal is also iba. Ganyan. So, that's also parang similar sa ating mga micro, small na mga operators and producers of business. Alam nyo ba kung bakit nagkaroon ng Mang Inasal ang JFC? It's because if you can still remember, no, medyo long time ago, kung natatandaan ninyo, kasi di ba ang Jollibee, sikat yan sila sa Chicken Joy or sa fried chicken. Kung matatandaan nyo, years ago, ang Jollibee nag-offer ng grilled or yung sugba na manok naman. So maliban sa fried, ang Jollibee nag-offer ng grilled chicken. So yun nga lang, medyo may bumibili naman din, pero parang nasisira kasi yung branding ng Jollibee. Kasi alam naman natin na Jollibee is para sa mga bata, no? Or sa mga young at heart, di ba? Eh, hindi naman din ganun talaga kahilig ang mga bata pagdating sa grilled na chicken. Kaya naisipan ng Jollibee Food Corporation na i-separate ang kanilang grilled products versus their fried. So, kaya ginawa nila yung Mang Inasal. Tapos, doon na nila binibenta yung mga grilled talaga. Kaya meron na siyang, kumbaga, Jollibee is for kids, parang ganyan. Mang Inasal is yung sa mga teens or adults na. Kasi nga, sa Mang Inasal, you can also order other foods there, di ba? Mga ulam na hindi naman masyado hilig din ng mga bata. Because that's also part of their branding journey. Okay? So, and we can also embrace kada produkto na ginagawa natin, manufacture natin, yung kayo mismo yung gumagawa, then you need to create separate branding for that. So, let's proceed. Traditional and digital. So, as you noticed, di ba, ang traditional marketing, ang tinatarget dito, mga foot traffic or yung mga taong naglalakad. Kaya isa sa mga importanteng kasama sa inyong traditional marketing is having the right logo, tapos signages, mga tarpaulins na i-display mo sa labas ng physical store mo. Kaya kung makita mo yung Julie's logo na yan,
mai-interpret ka agad ng human brain na ang product nila tinapay because they are a bake shop. Ibig sabihin, sa traditional marketing, kahit walang salitang bake shop na nakasulat dyan, you can easily identify their products kasi nakita mo naman. Nakita mo yung logo, Julie's, nakita mo yung product na nakadisplay, tinapay, na process ng human brain, kaya alam mo that Julie's is a bake shop. Pero pagdating kasi sa digital, magkaiba siya. Hindi pwedeng wala yung salitang bake shop. Kailangan mo kasing magpakilala. Kailangan mong i-introduce sa internet algorithm kung ano ang type of product that you are selling. I mean, kung yung logo na nakikita nyo sa harapan ninyo, di ba may logo ng Julie's dyan? Pag yan, i-upload mo, kunyari sa Facebook, gagawin mo siyang profile photo ng Facebook page mo. Hindi mare-recognize yan ng internet that the picture you uploaded is the logo of Julie's. Ulitin ko ha, di ba yung logo ng Julie's na nakikita nyo yung may red and yellow? Di ba kung titignan ninyo bilang tao, pag nakita nyo sa screen ninyo, Julie's lang man ang nakalagay. Pero we can easily identify na bake shop sila kasi nga meron na tayong experience na habang naglalakad tayo sa kalsada, nakita natin yung logo na yan, nakita natin yung product na binibenta nila, we identified na tinapay yun, kaya tumatak na sa utak natin. Pero pagdating sa digital at gumawa ka ng Facebook page, tapos gagamitin mo yung image na yan as your profile photo, hindi malalaman ng internet algorithm kung ano yung image na in-upload mo. Because the internet algorithm is blind. Kumbaga para siyang bulag ba? Bulag. Ibig sabihin, pag itong picture na to, ilalagay ko sa internet, hindi niya alam kung ano yung picture na in-upload mo. Kaya, eto yung tip na kailangan kong i-share sa inyo at kailangan yung i-practice, especially in doing digital marketing. Every time na mag-a-upload kayo ng pictures sa internet, make sure na meron siyang tamang file name. Dapat meron siyang tamang file name. Doon kayo babawi sa file name. At dapat ang file name is meron ulit keyword. Merong keyword. So, if I am going to use this logo of Julie's, kung isi-save ko siya, dapat ang file name niya, Julie's Bake Shop Logo. That's the file name. Para kung i-upload ko na siya sa internet, the algorithm can identify, kasi di ba bulag? Kunyari, para siyang kumakapa lang ba? Kapa. Kung ganyan lang kasi yung i-upload mo, tapos pataka lang ang file name, sasabihin ni algorithm, nag-upload sila og picture, pero unsa ni klase na picture man? Kasi hindi niya alam kung ano eh. Kasi nga blind siya. Pero kung may tamang file name, sasabihin ng algorithm, uy, nag-upload na naman sila ng picture. Ang file name kay Julie's Bake Shop Logo. Ibig sabihin, ang nakalagay dito sa picture, logo ng Julie's Bake Shop. Yan. You need to introduce it to the algorithm. Kumbaga, ikaw ang magpapakilala ba? Hoy, Facebook, itong logo namin, Knights of Online Marketers logo ito. And in order for you to do that, sa file name kayo babawi. Kaya huwag kayo magpinataka lang og butang og file name. Kay minsan kung mag-save ba yata og file kay maskin unsa na lang atong ibutang ba, basta mag-type lang ka sa keyboard. To the point na minsan ang file name mo, final. Mga minsan ganyan. Kaya kung hahanapin mo na ang file sa computer, ikaw na ang nagproblema ngayon. Kasi hindi mo malocate. Tapos ang problema mo, ano nga yung file name na nilagay ko man? So ikaw ngayon ang mahihirapan mag-trace. So kung ikaw nahihirapan ka in your local computer to trace the documents, the images that you save, ganun din ang internet, mahihirapan silang kilalanin ang mga pictures na ina-upload mo if you are not going to introduce them the right way.
And you can do that again by having the right file name. So yan yung isa sa mga tip na kailangan yung ilagay sa isipan ninyo, ha. And of course, the moment you created your Facebook page, dapat andoon palagi ang brand ninyo. Like for example, Julie's, nakalagay talaga yung salitang bake shop. 'Di ba? Sa kanilang website Home Julie's Bake Shop ng Pilipino. Yan yung tagline nila. So, andoon mismo sa website nila, andoon mismo sa Facebook page nila kung ano ang type of product that they are selling. Kung ano ang services that they are offering. And that's bake shop. Honestly, sa totoo lang, mahirap naman talaga intindihin ang digital marketing, especially if this is your first time to understand how it really works. Madali lang naman gamitin ang internet. In fact, madaling gumawa ng Facebook page. Totoo yan. Madaling gumawa ng Facebook page. Pero, mahirap siyang i-optimize. Madaling gumawa ng YouTube channel, yes. In few minutes, meron ka ng YouTube channel. Pero mahirap maging viral ang video mo. So that's why you need to put in mind na digital marketing is not also overnight. It will take you weeks, months, depende kung gaano kayo ka-aggressive in learning digital marketing. Pero talagang mahirap ito kapag nagsisimula ka pa lang. And that's understandable. It's because sa buhay naman natin, the beginning is always the hardest. Nung sinubukan mong mag-drive ng kunyari ng bike, bisikleta, dinadrive ba ang bisikleta? Pinipedal lang, di ba? So sinubukan mong magbisikleta, di ba nung nag-try kang mag-bike, talagang na-outbalance ka to the point na matutumba ka, masusugatan ka, tapos meron talagang mga minor accidents. 'Di ba? Nahihirapan kang magbalance. Pero on a daily basis, kasi palagi mo siyang ginagawa, practice ka ng practice, hanggang sa nagiging magaling ka na. Kasi you are interested to learn kung paano magbisikleta. Nung sinubukan mong gumawa ng leche flan, palpak talaga yan for sure. Kulang ng gatas, kulang ng itlog, or whatever pa ang kulang sa ingredients mo. Nasobrahan sa pag-steam, 'di ba? It depends. Pero hindi ka kasi nag-surrender sa first attempt mo of doing leche flan. Inulit mo na naman pangalawang beses, medyo palpak pa rin. Inulit mo pa rin hanggang sa medyo natatama mo na, hanggang sa makuha mo talaga yung pagka-perfect niya. The beginning is always the hardest. So learning digital marketing, pwedeng mahihirapan talaga kayo sa simula. Pero if you are going to show full interest in learning digital marketing, magiging parang sisiw na lang ito sa inyo in the future. When I started learning naman din digital marketing, mahirap naman siyang intindihin. Kasi nga, we are now dealing with what we called the internet algorithm. Sa traditional marketing kasi, ang nag-i-interpret niyan, human brain. Yung isipan natin. Just like when you saw a logo, nakita mo yung logo ng Julie's, di ba ang nag-process nun para ma-identify mo yung brand niya is your brain? Tinapay, parang ganyan. Pero pagdating sa digital marketing, whatever you are going to do in the internet, kailangan mo munang magpapansin, magpakilala, introduce your brand sa internet algorithm na tinatawag natin. Si Google, may sarili yan siyang algorithm. Si Facebook, ganun din. Meron din yan siyang sariling algorithm. Si YouTube, ganun din. May sarili din yan siyang algorithm. Di ba, halimbawa, nanonood ka ng isang video sa YouTube. Tapos, di ba, habang nanonood ka ng video sa YouTube, pag natapos na yung video, di ba meron siyang ipi-play na parang suggested video? Di ba, pag natapos mo na panood yung isang video sa YouTube, pag naka-autoplay ang ang player, pag sinabing autoplay, immediately ipi-play niya yung sunod. Di ba, meron siyang ipi-play na na panibagong video.
Ang tanong dyan, bakit yun? Diba? Hindi ba kayo nagtaka? Bakit yun ang video na nilagay after the first video na pinanood mo? Hindi mo ba tinanong ang sarili mo na bakit ito ang nag-appear? Bakit ito ang nag-appear sa gilid? Alam niyo ba kung bakit yan sila nag-a-appear doon? That is because, again, of the algorithm. So meaning to say, it's either yung previous video na pinanood mo is related with the same keyword to the next video na ipi-play niya. So like for example, nanood ka ng isang video sa YouTube ng isang vlogger, tapos yung video na yun nakalagay sa title ng video, pagpalagay natin, night swimming at Cotabato City. Kunyari, gano'n, no? Or Iligan na lang, for example, para mas close to, nasa location nyo talaga. Night swimming at Iligan City. O, hindi naman dagat, pwedeng pool. So, night swimming at Iligan City. Kunyari, iyan yung title ng video. So, most probably, ang mga suggested videos are also videos na merong word na Iligan City or related sa Iligan City ang mag-a-appear na suggested video. Kasi nga medyo related doon sa previous. At ang in charge of doing that, internet algorithm. So that's why when I mentioned earlier na medyo mahirap intindihin ang digital marketing, the answer is yes. Pero just show interest on learning this one, medyo maiintindihan nyo rin talaga kung paano siya nagwo-work. It's not overnight. Pero kung talagang hindi niyo kayang gawin, then you can always outsource someone. So, kunyari, yung bookkeeper nga, sinubukan ko namang pag-aralan ang bookkeeping. Nag-training ako ng bookkeeping, accounting for non-accountants. Kasi ang gusto ko sana way back 2014, ayaw ko nang mag-outsource or kumuha ng isang bookkeeper kasi nga nagkukuripot ako ba sa pagbayad sa mga bookkeeper. Hindi ko nakita yung magiging end result niya if I am not going to look for a proficient talaga. So sinubukan ko mag-aral, nag-training ako ng bookkeeping. Pinag-aralan ko kung paano mag-compute, magkano ang percentage tax and so on. Pero nahihirapan talaga ako to the point na akala ko, kaya ko talaga siyang gawin. Kaya delayed minsan ang bayad ko sa taxes to the point na may mga penalties ako when I started doing the business. Tapos hindi ko nga alam na hanggang January 31 lang pala ang renewal of business. Kasi nung nag-renew ako ng business permit noong 2014, pagpunta ko sa sangguniang panglunsod na building, sabi ko, ang daming tao. Sa sunod na lang ako pupunta, sabi ko. Here comes February na ako bumalik, hindi na pala pwede. Yun, may penalty na. That's because akala ko kaya kong gawin. Kaya I decided to outsource. Naghanap ako ng taong talagang kayang gawin ang bookkeeping kasi wala na akong time na pag-aralan pa talaga siya. Especially, I am also the owner of the business. Kaya nga, I always believe, as I learned from my experience, na isa sa mga capital na kailangan natin sa negosyo, human capital. Human, tao. Kailangan mo talagang mag-hire because you cannot do it all by yourself. Hindi mo kayang gawin yun na ikaw lang mag-isa, especially if you are the owner of the business. Kaya always hire the right people to your business. People na merong the same mission with you. Hindi naman kasi lahat ng aplikante tama sa posisyon na hinahanap mo. Hindi lahat ng best ay right people. Kasi pag sinabi nating best, syempre yung mga kumpanya ang i-hire nila, mga summa cum laude, magna cum laude, yung mga ganyan, most outstanding. Kasi they are the best, no? Pero hindi kasi lahat ng best, sila yung right people for that particular position. Being the best person,
and being the right person are two different terms in terms of human resource management. Di ba magkaiba yung dalawa? Hindi lahat ng summa cum laude kayang maging vice president for operations. Hindi lahat ng most outstanding pwedeng maging chief executive officer. Hindi lahat. Kaya palagi kong nire-recommend na always choose the right. Hindi naman din lahat ng right people honor. Hindi lahat ng right people graduate ng bachelor's degree. Merong mga tao na kahit hindi nakapagtapos ng bachelor's degree, still the right person. Diba? Marami nga akong kilalang negosyante na naging successful with their business even though wala silang hinahawakang degree. So, it depends on your matalinong diskarte talaga. Kaya again, understanding digital marketing, mahirap sa simula. Kasi lahat naman ng expert, beginner yan sila dati. So, if you want to really learn more about it, as mentioned, pwedeng makatulong sa inyo yung training na ipro-provide namin ngayong first week of May. And at the same time, makakatulong din yung mga videos na nilagay ko sa aming YouTube channel. Kung hindi talaga kayang gawin ng inyong organization, walang taong interested sa inyong organization, then you better look for someone na pwedeng makatulong nga sa inyo. Our advocacy kasi is to bring your products closer to your digital consumers. Kaya nga I mentioned na kaya strong ang partnership namin with DTI all over Mindanao. It's because we are sharing the same advocacy-based mission. And that is to help the micro, small, and medium entrepreneurs, to help the agrarian reform beneficiaries organizations like you, to help the SSF cooperators to make their products closer to their target consumers. Pero yun nga lang, yung mission namin is more of using ICT or using the information and communications technology. Yung traditional marketing kasi kaya nang gawin niya ng DTI. I mean, matagal nang tinuro sa atin yan ng DTI, 'di ba? Pero nung pumasok kasi ang Industry 4.0, which is yung digitalization or digitization, isa ito sa mga hot topics na kailangan ding pag-aralan at i-embrace ng DTI. Especially helping the local farmers, the local cooperators, and of course, the local entrepreneurs. Kaya, kung sakaling wala pa kayong mahanap someday na digital marketing consultant, then you can also reach to us. No? If okay lang sa inyo na online yung ating communication. But as mentioned, marami din naman sa inyong lugar na nagpa-practice din ng digital marketing. Especially if you want na yung face-to-face nyo silang nakakausap. Bakit ba kasi kailangan ninyo ng digital marketing? Bakit kailangan ninyong i-display ang inyong mga products online? I will just give 5 reasons kasi napakaraming dahilan eh. There are a lot of reasons kung bakit kailangan nating gumawa ng plano para sa ating digital marketing. And out of the 5 reasons, I am just going to enumerate 5 for the benefit of time. Kasi kukulangin na yung oras natin kung i-enumerate ko sa inyo lahat din. 5 lang. Iha-highlight ko lang yung 5. Para somehow, at the end of today's learning session, medyo ma-realize na talaga ninyo kung bakit namin kayo ini-encourage ng digital marketing. And the first reason is what we called accessibility. Kailangan kasing maging accessible sa mga tao yung produkto na binibenta ninyo. Kailangang accessible. Pag sinabing accessible, madaling makita, madaling mahanap, madaling ma-search,
Kasi people will check it first before yan sila bibili sa inyo. Hindi naman agad-agad bibili ang isang tao ng produkto na binibenta nyo, 'di ba? Kaya kailangan maging accessible siya. Pag sinabing accessibility, dapat any time of the day. Yun yung sinasabing accessibility, 'di ba? Halimbawa, gusto mong bumili ng damit. Gusto mong bumili ng damit. Or sabihin na lang natin sapatos. Sapatos na lang. Gusto mong bumili ng sapatos. Di ba kung bibili ka ng sapatos, dapat umaga or hapon? Or mga medyo earlier pa sa gabi. Bakit kung bibili ka ng sapatos, dapat umaga or hapon? Bakit? Bakit kung bibili ka ng damit, bakit kung mag-grocery ka, bakit kung magpalengke ka, it's either umaga, hapon, or medyo yung earlier ng gabi? Kasi, hindi sila open 24 hours. 'Di ba? Bukas ba ang mall 24 hours? Pwede ka bang bumili ng sapatos ng alas 10 ng gabi? O maliban na lang kung midnight sale. Pero technically speaking, kaya tayo nagsha-shopping ng earlier pa kasi alam nating magko-close. Magsasara sila at hindi na accessible yung mga products nila the moment na magsasara ang kanilang tindahan. So you got my point, 'di ba? Kaya kung bibili ka ng mga sapatos, dapat may araw pa. Kasi alam mong magko-close ang negosyo nila. So hindi siya accessible 24 hours a day. That is by having a physical store. Kaya the advantage of creating an online store or the advantage of making your products visible online, nagiging accessible siya 24/7. Like for example, yung binibenta mong sapatos, kunyari ikaw yung nagbebenta, no, ikaw yung seller. Tapos kunyari meron kang display center talaga. Pero yung display center mo nagko-close ng alas 8 ng gabi. So paano yung mga gusto pang mag-check ng mga products mo? Kaya ang naisipan mo, yung sapatos na binibenta mo, nilagay mo sa Shopee. Or let's make your product as an example. Yung tableya na binibenta ninyo, why not add it sa Shopee? Pwede nyo namang ilagay yung tableya product ninyo sa Shopee Para every time, kahit alas 3 ng madaling araw, pag merong gustong mag-order ng tableya, pwede pa rin. So that's an advantage of creating an online store. Because the internet never sleeps and every portal you offer will give your business a virtual 24/7 showroom. Kahit alas 12 ng madaling araw, pwedeng mag-order, 'di ba, sa Shopee? So, isang reason pa lang ang naibigay ko sa inyo, parang nagigets na kaagad natin kung bakit namin kayo ini-encourage to make your products visible online. Let me check here on my other computer. Mag-check ako sa Shopee kung meron bang mga naka-display na mga products doon na tableya. Tableya Shopee. And based on the result, meron. So, meron ng mga products available at medyo madami na rin, no? Sa Shopee, tableya ang binibenta nila. Merong 1 kilo ng tableya. And it is available sa Shopee. So, any time of the day, pwede akong mag-order. 490. 1 kilo pure and fine tableya from Davao. Premium quality tableya. So, 490 ang kanilang 1 kilo. No? Hindi ko mabasa yung kanilang brand name. So, that's what we meant of accessibility. Kasi dumadami na nga ang mga online shoppers. Ayaw na nilang lumabas ng bahay. Ayaw na nilang magproblema kung saan pa sila maghanap.
Gagastos pa sila ng pamasahe. Mag-check muna yan sila online. Kaya take note of that reason. Accessibility. Your Tableya product will be available for display 24/7. Another reason kung bakit namin kayo ini-encourage to start your digital marketing is for brand building. 'Di ba? Brand strategy. So, dapat makilala na kaagad kayo na pag sinabi nating Tableya in Lanao del Norte, dapat ang tatatak sa utak ng mga tao is yung cooperative ninyo or yung product na binibenta ninyo. That's what we call brand building. In the digital world, kailangan din talaga natin ito. It's because stranger kasi yung mga internet users hindi natin sila kilala. So ano kaya sa tingin niyo ang pwede nyong gawin para pagkatiwalaan kayo? Brand building actually means building a potential customer's trust in your business. So dapat pagkatiwalaan muna kayo. Paano mabibuild ang trust if you are not going to connect with them? 'Di ba paano magkakaroon ng trust kung hindi ka makikipag-connect sa kanila? Pero ang tanong, paano ka makaka-connect sa kanila if you are not going to communicate with them? Kaya the first thing that you need to consider is to communicate, meaning to say you need to post something. You need to post and post and post and post something about your brand. Kasi the more you post, the more you become visible. Every time that you post something, it's already a form of communication. So, kunyari, meron na kayong Facebook page. Every time that you post in your Facebook page, mababasa yan lahat ng mga likers ninyo. And through that, you are communicating with them because you are providing information. So the more you provide information and the more information ang mababasa ng mga internet users, so there's a possibility that they will trust you, that they will start to build trust sa inyong brand if you will produce more contents. Contents will create or generate customers. Parang kagaya sa mga patalastas din. Kung hindi ka mag-invest sa patalastas, paano makikilala ang Safeguard? Kung hindi ka mag-i-invest sa patalastas, paano makikilala ang Pampers? They already built their brand. Sikat na yung brand nila Kilala na yung brand nila, 'di ba? So, again, we are encouraging you to learn more about digital marketing for brand building. Third reason, greater audience. Ito talaga yung isa sa mga highlight kung bakit mahalaga ang digital marketing sa atuang business. Greater audience. Let the world discover your business. Kasi ganito kasi yan. I-compare natin si traditional and digital marketing Kung nagbibigay ka ng flyers, kung nag-flyering ka, sino ang pwede mong bigyan ng flyers? Di ba yung mga taong naglalakad lang kung saan ka nagpwesto? The municipality of Kulambugan is malaki. So, paano mo i-reach yung other barangay sa Kulambugan? By doing flyering. So, ibig sabihin, magpa-flyers ka, barangay to barangay. Kagaya ng ginagawa ng mga politicians ba? Kasi medyo hindi pa uso ang digital media dati, 'di ba? Sa politics. Kaya ginagawa talaga ng mga politician mag-door to door para magbigay ng kanilang mga leaflets, 'di ba? Traditional marketing ang tawag doon. Kaya puputayin sila barangay to barangay, house to house. Sa pagnenegosyo, parang ganun din. Kung magbibigay ako ng flyers sa Iligan City, sino ang magiging aware? Sino ang magiging audience ko? Di ba yung taong dadaan lang sa harapan ko? Paano pag hindi siya dumaan sa harapan ko? Di hindi siya magiging aware
So kung ano man ang pinopromote ko, kaya kailangan ko na namang magpwesto sa iba na namang kalsada, sa ibang pwesto, so that I can reach bigger audience. Kung taga-Kulambugan kayo, paano nyo ipropromote ang tableya ninyo sa Kapatagan? Eh syempre, kailangan nyo pumunta ng Kapatagan para magbenta doon. Paano nyo ipropromote ang product ninyo sa Tubod? Eh di magpunta kayo ng Tubod para doon na naman kayo mag-marketing. Traditional yon. Pero the audience that you can reach, yung tao lang within the locality. Kung nasa Iligan ka, taga-Iligan lang yung pwede mong matarget. Kung nasa Cagayan ka, Cagayan lang rin yung pwede mong matarget. Kung nasa Davao ka, Davao lang din ang pwede mong matarget. Kung naglagay ka ng tarpaulin, naglagay ka ng signage, sino ba ang magiging audience mo? Eh syempre, yung mga taong dumadaan lang din doon. Eh paano pag hindi nadaanan? Eh hindi sila magiging aware. So you got my point? Traditional marketing, napaka-limited lang ng kanyang audience. Yung tao lang na nakikita mo face-to-face because it's traditional. Unless you are going to advertise sa radyo. Yan, medyo mas bigger konti. Or mag-advertise sa TV. Pero kung national ang coverage, mahal din. 500,000. May budget ka? Wala. 'Di ba? Pero bigger naman yung audience kasi national coverage. Pero wala tayong 500,000. Kaya, we need to shift digitally. Kasi mas mura ang digital, bigger ang audience, even people outside of the country. Because of your online presence, it will reach out to everyone. Kahit sino na makakadaan sa tindahan mo, sa online store mo, pwede mong maging potential customer. And this includes people even outside of the country, even outside of the Philippines. Bigger na. So, ibig sabihin, kung ako taga Davao, hindi ko na kailangan pumunta ng Gensan para mag-promote ng training namin. I-advertise ko na lang yan kay Facebook at utusan ko ang Facebook. Facebook, meron akong training na gagawin sa Gensan this coming August. Nakakapagod kung pupunta pa ako ng Gensan para i-promote yung training na yun at maghanap ng mga trainees. Pwede ba na hanapan mo ako ng mga taga-Gensan na interested sa aming training? So actually, kayang hanapin niya ni Facebook. And that's an example of digital marketing. You pay Facebook to look for the right audience for your business. That's what we call automated. Hindi mo na siya imamanual. Kaya nga hindi talaga namin nire-recommend masyado yung pagpo-post sa mga groups lang. Kasi ang tawag doon manual eh. If you want bigger audience and if you want it to make the marketing easier, then let the internet do it for you. 'Di ba? Utusan mo ang Facebook, utusan mo yung Google para hanapin nila ang target audience mo. At alam nyo ba kung magkano ang pinakamura na bayad sa advertisement kay Facebook? 40 pesos. 40 pesos lang. For as low as 40 pesos, pwede na kayong mag-advertise. Pwede nyo nang utusan ang Facebook na hanapin ang mga taong mahilig sa tableya. And you can even put the location. Facebook, gusto ko sanang i-promote itong tableya ko sa mga taga Bacolod City. Pwede mo ba akong hanapan ng mga Facebook users na taga Bacolod City na mahilig sa tableya? Sasagutin ka ni Facebook, sure Piper, ako na ang bahala dyan. Pero magkano ang budget mo? Napakamura ng 40 pesos. Napakamura ng 100 pesos for an advertisement as compared with 500,000 para ilagay ka sa TV. And aside from that, wala naman ding masyadong nanonood ng patalastas. Ang mga nanonood ng patalastas, sila yung walang smartphone or walang touch screen. Alam mo yung cellphone nila, keypad lang. Kasi kung nanonood ka ng KMJS, pag commercial break, di ba hawak mo ulit yung cellphone mo? And you will continue to scroll up and down sa Facebook? Nanonood ka pa ba ng patalastas? For sure, ang nanonood lang ng patalastas, yung walang hawak na smartphone. Walang ka-chat, parang ganyan. Kaya,
Marami na ring mga businesses, even large companies, ang nag-a-advertise ngayon even in the digital media. Tapos pwede ka na ring magpa-advertise sa mga influencers or yung sa mga vloggers, 'di ba? Pwede mo nang ipa-endorse sa kanila yung mga products mo and use their followers para i-market. And that's an example of digital marketing. Kanang mangita ka og influencer, ang tawag dyan influencer marketing. Mangita ka og vlogger na daghag subscribers, hatagan nimo siya og free na produkto nimo, tapos gawaan niya ng review sa kanyang vlog. Siyempre, panonoorin niya ng mga subscribers niya, so you are reaching also their audience. So, di ba napakaraming opportunities online? Sa traditional marketing kasi, kailangan mga artista, celebrity, kailangan si Piolo Pascual talaga, dapat talaga si Vice Ganda kasi sila yung mga sikat sa Pilipinas eh. Pero ma-afford ba natin sila para i-endorse yung ating product? Baka hindi. Kaya maghanap tayo ng mga local vloggers, mga influencers, para sila na lang yung mag-promote at makatulong din talaga sila sa atin in the digital world. Greater audience. So ngayon pa lang, kung i-compare natin si traditional and digital, saan sa tingin niyo ang mas effective sa dalawa? Di ba yung digital? Ika-apat na reason, reviews. Although parang kasama na rin ito sa brand building. Natatandaan nyo ba kaninang umaga when I mentioned na merong dalawang goals ang digital marketing? May dalawang objectives kung bakit namin kayo ini-encourage to start digital marketing in your products. Di ba the first one is for your web visibility or online presence, and the second one is for your web credibility or yung tinatawag na online reputation, di ba? So dito pasok yung reviews sa inyong credibility. Kaya namin kayo ini-encourage na mag-digital marketing para yung mga customers ninyo, magli-leave sila ng reviews sa inyo. Kaya kung meron kayong happy, masaya, at saka satisfied na customers, always encourage them to leave a review. To leave a review in your Facebook page. To leave a testimonial, something like that. Okay? So, kailangan yung mag-iwan ng review, mag-encourage na mag-iwan sila ng reviews. Because this will help to increase your online reputation or yung tinatawag nating web credibility. At alam nyo ba, sa Facebook, for example, ang personal Facebook natin, hindi pwedeng mag-iwan dyan ng reviews. Pero ang Facebook page, pwede. Alam nyo, every time someone will leave a review in your Facebook page, tumataas din ang tinatawag nating score. Score. Page score, kumbaga. Kung mataas ang score ninyo, mas in favor ang algorithm sa inyo, ha? Ibig sabihin kasi pag mataas ang score, mas trusted, mas credible. Bakit tumaas ang score? Kasi maraming nagre-review, naka-optimize ng maayos. Kaya mas in favor dyan ang algorithm. So that's why we are encouraging you talaga na Facebook page ang gawin ninyo. Para kung meron kayong mga happy customers, encourage nyo sila na mag-iwan ng review ba. Hindi naman yan masama gawin or hindi siya parang nagmamakaawa ka, hindi. Pwede mo mang sabihin sa customer mo na, Ma'am, sir, if you are satisfied with our products, pwede ka bang mag-iwan ng review sa Facebook page namin? So, hindi siya nagmumukhang begging, nagmamakaawa ka ba? Hindi. Kasi parang katumbas din yan sa sinasabi ng mga vloggers na sa hindi pa nakapag-subscribe sa aming channel, pwede ninyong i-click ang subscribe button below at i-click ang notification bell para updated kayo sa lahat ng mga videos namin. O parang ganun din yung ginagawa natin sa Facebook.
Encourage them to like your page. Encourage them to leave a review. If you are happy at gusto nyong magpasalamat sa DTI Lanao del Norte, kasi kayo yung napili na ARBO para sa learning session ngayong hapon, then why not visit the Facebook page of DTI Lanao del Norte and leave a review there at magpasalamat kayo sa activity natin ngayon. Also, you can visit our Facebook page, Knights of Online Marketers. If you want also to leave a review in regards to the insights na shinare ko sa inyo ngayong hapon. Because again, if you have a lot of reviews, tumataas ang inyong score, tumataas ang inyong presence kay internet algorithm. So that's the fourth reason that I can share to you kung bakit kailangan nating gawin as early as possible ang digital marketing. And of course, yung pinaka-core or ang pinaka-root nito is for marketing talaga. Marketing your business in the digital arena is more far-reaching. Malayo ang nararating niya because it's in a form of electronic format. At dahil electronic na ang kanyang format, the distribution is more cost-effective. Kasi meron ng tinatawag na share button. So, isang beses ka na lang mag-layout, pero you can share it, you can duplicate it multiple times kahit hindi ka nagbabayad. Yung mga flyers natin, kung i-photocopy, magkano ang photocopy? Gagastos ka ng ink, gagastos ka pa ng kuryente just to replicate, duplicate, reproduce your flyers. Pero pagdating sa online, kaisang beses mo lang i-post and people can share it multiple times. Hindi ka nagagastos. Libre pa talaga ang Facebook. So siguro ang mababayaran mo lang doon na hidden cost yung kuryente kasi nga kailangan mo ng computer, ng cellphone, at saka yung bayad sa internet. Kumbaga yung mga hidden cost. Pero sharing your post in Facebook, wala man yung bayad. It's far-reaching. Greater audience. Let the world discover your business. So sa 5 reasons na na-enumerate ko, medyo na-realize na ba ninyo that digital marketing is more efficient in times of this pandemic, diba? Digital marketing is more effective, especially if you do not have a lot of budget. Lalo na kapag wala ka masyadong budget pagdating sa marketing. But as mentioned, huwag nyo namang kalimutan si traditional. Kasi magkakaiba ang tinatarget nilang traffic. Bakit? Lahat ba ng tao connected sa internet? Hindi. Lahat ba ng tao may smartphone? Wala. Lahat ba ng tao may laptop? Hindi, ma'am. Lahat ba ng tao may Facebook account? Hindi din, ma'am. So, my point here is, traditional marketing, ang tinatarget niya, those individuals who are not connected to the internet. While digital marketing naman are individuals na mayroong access sa internet. And for sure, hindi ko na kailangan patunayan sa inyo, mas marami na ngayon ang connected sa internet as compared to those na hindi. 'Di ba? Correct? Kasi kahit na yung mga senior citizen, just like my mother na 63 years old, merong sariling Facebook account. 'Di ba? So, ibig sabihin, we can also reach the senior citizen as our target customer. Pati yung mga anak natin, 'di ba? Kahit na elementary pa lang, may smartphone na, may wifi na sa bahay. Hindi na pahirapan ngayon ang access sa ICT or access sa information and communications technology. Kaya if that's the scenario, if that's the case, so what are you waiting for? Promote your products in the digital landscape by starting to learn e-commerce and digital marketing. Yung na-mention ko kanina
na ilagay ninyo ang tableya ninyo sa Shopee, e-commerce yon. Pag-aralan nyo kung paano ilagay yan. Madali lang man. Madali lang maglagay ng product sa Shopee. Madali lang man magbenta online. Pero ang reklamo kasi natin palagi, bakit walang customer? Bakit walang nag-i-inquire? O isa lang din ang sagot ko. Kasi wala kayong digital marketing. Nag-post ka lang. Hanggang doon lang yung ginawa mo. Kung baga, tinimbang ka, ngunit kulang. Parang ganyan ang peg ng strategy. Ma'am, nag-post naman kami sa Facebook page, pero bakit walang nag-i-inquire? Paano ka magkakaroon ng inquiries? Wala kang ang marketing na ginagawa. That's why, e-commerce and digital marketing, they are working hand in hand. Partners in crime, kung baga. There are other reasons why you need digital marketing. Pero etong 5 lang ang isi-share ko sa inyo para hindi naman kayo ma-overload sa information. Kasi, ang objective lang din naman namin for this learning session is magkaroon kayo ng tamang mindset about the word digital marketing. And for you to understand how the internet really works. Maraming digital marketing strategies na pwede ninyong gawin online. Marami. Digital marketing kasi that's a broad term. Kumbaga yan yung pinaka-general. There are a lot of specific na strategy na pwede nyong gawin, and I am going to enumerate and share to you the top 5 digital marketing campaigns na pwede ninyong simulan or gawin sa inyong cooperative. Di ba, kung may plano kayong gumawa ng digital marketing roadmap, why not include this one in your roadmap? Why not include this one in your plan? Parang ganyan. I-include nyo siya ba? Isama. No? Naka-mention ako kanina nung tinatawag na influencer marketing. Yan. Example yan siya ng digital marketing. Yung maghanap ka ng mga vloggers or ng mga influencers. Ganyan. Alam nyo, ako, ginagawa ko yan locally here in Davao. Kasi, syempre, accessible sa atin yung mga MSME or businesses na nasa Davao, di ba? Yung mga small businesses, fini-feature ko yan sila sa aking vlog. Para magkaroon din naman sila ng presence online. Like, for example, yung kaibigan ko, nagbibenta ng kimchi. So, ang ginawa ko, nag-order ako sa kanya ng kimchi, tapos ginawaan ko siya ng vlog. Kasi ang tawag din kasi sa vlogging, video marketing yon, no? Video marketing. So, kasi hindi pa naman ako influencer kasi ilan pa lang naman ang subscribers ko, nasa 500 plus. Kasi 3 months ago lang ako nag-start ng vlogging. So, kaya hindi ko masasabi ang sarili ko na I am an influencer. Pero, I can still help businesses through video marketing. Kasi yung vlog na pinoproduce ko will help them na ma-promote yung product kasi ginagawaan ko ng review. Pero tapos syempre, scripted man din minsan, hindi pa lang minsan parang siguro always din. Scripted man yung mga reviews sa mga videos. Like for example, yung mga cooking show, kunyari si Chris Aquino nagluto, tapos tinikman ng guest niya. Syempre, sasabihin talaga nung guest niya masarap. Kahit nagod siguro sa isip nung nagtikim, hindi man masarap. Pero alangan naman sasabihin niya doon sa TV na, ay, hindi man masarap, parang kulang ng asin. Hindi niya pwedeng sabihin yon. For me, ang mga reviews, hindi siya 100% accurate. No? Kasi minsan scripted talaga yan. Unless kung masarap talaga. Pero mostly, reviews are siguro mga 70% accurate lang yan. 30% scripted. Kasi minsan may mga pagkain din naman ako, kunyari meron akong natikman na milk tea, tapos feature ko siya sa aking vlog. Pagtikim ko parang medyo mapait, hindi ko na lang sinabi na actually mapait siya. Ang sinabi ko na lang, pasado sa panlasa ko, although parang may hinahanap talaga ako na tamang tamis, parang ganun ba? Parang nag-review ako na hindi ako nasarapan on a lighter mode naman siya. So, ang sinasabi ko lagi,
alam nga naman sabihin ko, hindi pasado. Ganyan, di ba? So, sinasabi ko na, pasado naman sa panlasa ko. Although, ganyan. Although, so parang ibig sabihin, may kulang pa rin. And at least somehow, I have an honest review. Ang ginagawa naman ng ibang vlogger, if you are also familiar with the vlogs of the late vlogger na si Lloyd Cadena, yung namatay na vlogger, mahilig yan siyang mag-create ng content comparing two different brands. For example, Pansit Canton. So, Lucky Me at saka Payless. So, lulutuin niya, tapos ipapatikim niya sa kanyang mga friends. Tapos yung mga friends siya magde-decide. Pero hindi pa nakikita yung brand. Nakatago. Para syempre hindi bias, 'di ba? So pag natikman na yung Pansit Canton based on the texture, the lasa, yun honest review yun. Kasi hindi naman sila sponsored ng Lucky Me or sponsored ng Payless. Kaya neutral. So, tapos, pagpipilin, eto yung mas gusto ko. Eto yung mas gusto ko. Tapos, at the end of the video, i-reveal ko ano yung brand na yon. So, that's an honest review as a content of a vlog. Okay? Pero, pag single brand lang, tapos sponsored pa talaga, yan, mostly, puro yan siya mga scripted lang na mga reviews. The first one is for you to have an official website talaga. I am really encouraging you to have an official website. Yung talagang magbabayad kayo ng domain. Ang tawag natin domain, yung .com, ganyan. It is very important for someone na nagbibenta online na magkaroon siya ng parang official na tindahan. Hindi yung parang colorum lang siya. Yung official, yung ikaw talaga, kung baga sa negosyo, meron kang business permit. Meron kang occupancy permit. Ganyan. Nagbabayad ka ng withholding tax sa rental. Parang ganyan ba? Di ba meron tayong tinatawag na physical store? Yung mga commercial spaces. Commercial space, di ba kung magnenegosyo ka, tapos magbabayad ka ng commercial space, kasi that's part of doing business. Di ba magbabayad ka ng renta kada buwan? So for example, ang renta mo is 5,000 a month. So yan yung binabayaran mo kada buwan sa kada buwan sa may-ari ng building. So meaning you are paying for the rental of your physical store. Now, let's go to your online store. Having a website, creating a website, may bayad din. May bayad rin. Pero wag niyong isiping bayad yun kasi nga para ka ring nagre-rent kasi nga online store. Parang nagbabayad ka lang din ng monthly rental mo in the digital world. Counterpart ni website, online store, si physical store. Di ba kung meron kang physical store, mas trusted ka? Kasi pwedeng mag-walk-in. So kung may website ka, ganun din ang dating sa'yo para sa mga internet users. You are more trusted as compared with your competitors. Alam nyo ba na 56%, 5-6, medyo mataas no kay sobra sa kalahati, 56% will never trust a brand without an official website. Ulitin ko ha, 56% will never trust a business without an official website. So sayang naman yung 56% kung hindi ka pagkakatiwalaan. You need to have an official website for your cooperative. Ilagay nyo yan sa inyong roadmap. Kailan nyo ba gustong ma-achieve ang plano na yan? Last quarter of this year? Ilagay nyo sa plano. Kung kailan nyo gustong ma-achieve ang pagkakaroon ng official website. Usually, ang nagagastos sa isang website, no, kada taon, yearly kasi yan, hindi monthly. Mura na yung 10,000.
10 to 15,000 kasama ang maintenance. Pero depende pa din kung anong klaseng website ang gagawin mo. Website ba yan na pwedeng mag-place ng order? Pwedeng mag-accept ng payment? Mas mahal yun. Meron kaming client dati na nagpagawa ng booking website kasi meron siyang car rental. So, kailangan niyang gumawa ng website para doon na magpa-book. And nagbayad siya ng 30,000 sa amin. Kasi kailangan kasi siyang i-program or meron ng halong coding. Pero yung mga simple and basic websites, just like yung kailangan ng inyong organization for brand awareness lang, nasa 10 to 15 yearly kada taon. So ipagpalagay na lang nating 15,000 pesos. I-divide natin ng 12 months. 15,000 divided by 12. So para kang nagbabayad ng 1,250 kada buwan. 1,250. And that's already fair enough. But again, ang sa isip naman lagi ng mga entrepreneurs, dagdag na naman yan sa gastos. Well, hindi naman natin sila ma-blame. Pero again, and again, and again, this is an expense that can give... Sorry, nagulat ako. May nahulog sa bahay. Sorry. So again, this is an expense that can give you profit. No? It can give you profit. So online store through a website, ang tawag natin dyan, to be specific, search engine marketing. Kailangan nating magpapansin kay Google. Si Google kasi ang number 1 na most visited website in the whole world. Google is the number 1 most visited website in the whole world. So if that's the case, kailangan maging present ang ating Tableya products kay Google. Okay? Siguro sa sunod, planuhin lang ninyo, ilagay nyo lang sa roadmap ninyo, hindi naman agad-agad eh. Kaya nga you need to create a roadmap. Pag sinabing roadmap, how do you see your organization in the digital world like 2 years from now? Parang ganyan ba? Or 3 years from now? Nasa tamang position ka na ba? Ganon. So, depende kung ano mapag-usapan ninyo sa inyong organization. So, that's the first that I can suggest. You need to create an official website because ang tawag natin dito, online store through a website. Pangalawa, hindi kasi enough kung may website kayo. That's why we are also encouraging you to create a Facebook page. Eto, libre na to, wala na itong bayad. Kaya between a website and a Facebook, you can always prioritize Facebook. Ang tawag kasi natin sa Facebook, this is your alternative website. No? Kumbaga, since wala ka pang official website, ang Facebook page muna ang parang tatayo as your website. Kumbaga, it's an alternative option. Minsan tinatawag nga siyang secondary website eh. Kaya it is also important for your products to be seen sa Facebook. And I already mentioned kanina na instead of selling your Tableya sa personal Facebook, I really recommend for you to utilize the business page. Especially you are selling and we are at business related tayo. Facebook is the 3rd most visited website in the world. So ang number 1 most visited si Google. The 3rd most visited naman si Facebook. So if that's the case, kailangan present ang Tableya products ninyo kay Facebook. Creating a Facebook page, ang tawag naman natin dito, social media marketing. Pero napakalawak kasi ng social media. Hindi lang naman Facebook eh. You also need to create in the future
Instagram, ganyan, Twitter, LinkedIn, and a lot more. Do not just focus on Facebook alone. Kasi parang ganito yung analogy or yung comparison ko eh. Kunyari, meron akong bake shop, Piper's Bake Shop. Tapos ipapatayo ko ang Piper's Bake Shop sa Iligan City. Kunyari, nasa Iligan ang bake shop ko. So therefore, if my bake shop is nasa Iligan, so meron akong physical store sa Iligan City, wherein I am only targeting people in Iligan. Eh syempre, yung bake shop ko nasa Iligan, alangan naman yung taga Kulambugan, magpunta pa ng Iligan para bumili ng tinapay sa bake shop ko. Di ba, hindi ang layo, di ba? Alangan naman mag-commute ka pa. So, kaya ano ang gagawin ko in order for me to target the Kulambugan market? Siyempre, magpapatayo ako ng isa na namang branch ng Piper's Bake Shop sa inyong munisipyo for me to target people in Kulambugan. If I want to target people in Kapatagan, then I need to create another branch in Kapatagan. So, ilan lahat ang branches ko? Meron na akong 3. Iligan, Kulambugan, at saka Kapatagan. Puro ano ang dulo ha? AN ha? Iligan, Kulambugan, Kapatagan. So, may 3 akong branches. Kasi iba-iba ang tinatarget ko. Iligan branch will target Iligan. Kulambugan branch will target Kulambugan. Kapatagan branch will target Kapatagan. Di ba? Parang ganyan din sa internet. Yung pag-create natin ng mga online store. Kunyari, sa social media, creating a Facebook page will only target the Facebook users. Yun lang yung marireach mo. So, how are you going to target yung mga gumagamit ng Instagram? O, edi gawa ka ng Instagram account. Paano mo naman ita-target yung mga mahilig gumamit sa TikTok? Kasi TikTok is ginagamit na rin in doing business ngayon eh. Hindi lang for entertainment purposes. And the number of users ng TikTok dumadami. So if you are planning naman to target the TikTok users, o edi gawa ka ng TikTok account for your business. So meron kang Facebook page. So parang si Facebook, Iligan branch yon. Si Instagram, Kulambugan branch yon. Si TikTok, Kapatagan branch yon. And you need to create more. The more branches, the more audience. The more online stores, the bigger the audience. Kaya wag kayong pumili between Facebook or Instagram. Kasi minsan tinanong pa ako, Ma'am, between Facebook and Instagram, saan po ba ang mas magandang unahin? Or saan bang mas magandang gamitin? Actually, bakit nyo kailangang pumili? Eh, dapat nga yung dalawa ang ginagawaan nyo ng presence eh. Pero i-prioritize nyo, of course, si Facebook. Because Facebook is still the most powerful social media available in the internet nowadays. Okay? So, meron na tayong website. Meron na tayong Facebook page. Meron na tayong Instagram, Twitter. Tama na ba yun? Siyempre, kulang pa rin. If you want to really create bigger audience, there are still other marketing strategies na pwede pa nating gawin. So, maliban sa tarpaulin, sa flyers, di ba? Maliban sa pag-join ng trade fair, maliban sa pag-advertise sa newspaper, there are still other marketing strategies. Blogging. Blogging as in article. Hindi vlogging, videos kasi yun. Articles. Alam nyo, itong business blog, para itong katumbas ng pag-feature sa inyo sa magazine. Nakikita nyo yung mga businesses na fini-feature sa magazine? Yan. Yung mga negosyo na nasa newspaper? Yan. So that's an example of a blog. It's an article talking about your brand. And it will help you ha. Nakakatulong yan kasi marketing yan. Kumbaga PR. Press release. Sa digital, ganun din. Dapat meron tayong tinatawag na business blog. Business blog. Ang tawag natin dito, narrative content marketing.
Especially kapag meron ka ng website. Alam nyo kasi yung website natin, doon kasi natin ilalagay yung mga blogs natin, yung mga articles talking about our business. Or maliban sa business blog, pwede rin kayong yung newsletter, pwede kayong gumawa ng simple newsletter and then publish it online. That's an example of narrative content marketing. Hindi lang naman talaga sa website pwedeng i-publish. Pwede rin naman sa Facebook page. Ibig sabihin, pwedeng magsulat ng something about your business, about your cooperative, write an article about your Tableya product, and post it on Facebook. So that's an example of narrative content marketing. Always remember this one. Content is king. Sila ang hari. Content is king. The reason why kung bakit nag-e-exist ang mga media, the reason why kung bakit nagkaroon ng traditional media and digital media, because of contents. The reason why kung bakit may ABS-CBN, merong GMA, because they are producing contents. 'Di ba? Bakit may radio station? Because they are producing contents. Bakit may magazine? Because they are producing contents. Bakit may YouTube? Because they are producing contents. Bakit may Facebook? Because they are producing contents. Content is king. Lagi niyong tandaan yan. Especially in marketing, you need to really produce a lot of contents. Kasi para kasi sa atin, pag sinabing contents, yung mga sinusulat lang. No, even music, official soundtrack, yung mga ganyan. Images, like tarpaulin, contents man yan. Visual content ang tawag doon, pag mga graphics or videos. Pero pag plain text, narrative ang tawag doon, narrative content. So tandaan nyo yan guys, content is king. Kaya the moment you are going to start doing marketing in your business, i-consider nyo na rin kaagad na kailangan nyo talagang mag-produce ng maraming contents. Business blog, newsletters. Kaya kung merong mahilig sa members ng iyong cooperative na magsulat, encourage them na sila yung gumawa ng blog para sa inyong co-op. Alam nyo kasi based on my experience din, vinoice out din kasi ito ng isang participant ko when I was in Davao de Oro or the former Compostela Valley. When I was there, merong na-raise na concern sa akin, yung nag-participate. Kasi nga workshop yon, training yon 2 days. So malamang kung sino yung nag-participate doon sa training, sila yung gagawa ng digital marketing, 'di ba, sa kanilang cooperative. 'Di ba tama? Kasi sila yung pinadala Sila yung representative. Kaya ang sabi pa talaga niya sa akin, "Ma'am, maganda man talaga itong digital marketing, ma'am, para mas marami kaming ma-target na audience. Kaso, ma'am, ang problema sa aming organization, or I don't know kung other organizations can also relate. Kasi, ma'am, ang mangyayari, ma'am, madadagdagan na naman yung aming responsibilities, which is correct. Siyempre, pagbalik nila sa kanilang opisina, kung sino yung mga participants na gitrain ko, madadagdagan na naman yung kanilang responsibilities, kaya pwede silang tawaging in charge of the digital marketing of their organization. Ma'am, dagdag na naman ito sa aming responsibilities, ma'am, kaso wala naman daw dagdag sa honorarium or sa salary na nakukuha nila. Usually, ganyan kasi yung mindset din naman talaga natin. Kasi kahit ako din naman, pero you need to accept the fact na kapag nag-a-apply tayo ng trabaho at nabigyan ka ng duties and responsibilities or yung tinatawag na job description,
as you stay longer, talagang madadagdagan naman talaga yan for the growth of the company or the business, di ba? Pero yun nga yung concern ng iba. Madadagdagan daw yung responsibilities tapos wala namang dagdag sa kanilang salary, kahit man lang few pesos. Kaya siguro yan din yung reason kung bakit hindi rin talaga na-i-implement ng maayos ang digital marketing kahit tinuturuan na namin sila. Because of lack of interest to pursue it. Kasi dagdag nga sa kanilang responsibilities. So, but again, if you are willing naman to accept it, i-contribute mo na lang yun, then why not do it? Kasi as an empleyado, role mo man na tulungan yung business para mag-grow. Hindi mo dapat, kumbaga, pinipili din ba? I mean like, pag hinire ka na, in the first place, dapat magpasalamat ka na kasi nagkaroon ka ng trabaho. And part of your responsibilities and part of the expectations of the employer is for the employee to help the business grow. Diba? Yun nga lang, minsan kasi sa workplace, meron talagang hindi pagkakaunawaan ba? Minsan sa workplace, hindi healthy ang relationship. Kaya, make sure na if you are running your business, dapat you really need to look for individuals with the same mission as yours. Parang ganyan. Walk with people that can help you kumbaga, achieve the mission and vision of that business. Kayo, member man kayo ng inyong cooperative and you want your cooperative to grow. And with combined efforts of the members, o di ba mas mag-grow kayo? Kaya if you will be given the responsibility para maging in charge nitong digital marketing, so subukan nyo na lang. Di ba? Kasi you can also learn from this type of career, kumbaga. So meron akong tatlong na i-share sa inyo na digital marketing campaigns. Meron dapat tayong official website, kasi this is what we call search engine marketing. We also need to have our official Facebook page. Kasi ang tawag natin dito, social media marketing. At kailangan nating magkaroon ng mga business blog, ng mga newsletter. Kasi ang tawag natin dito, narrative content marketing. Yung ikaapat, na medyo nagiging in demand na rin ngayon, is yung pag-create natin ng YouTube channel. Ang YouTube, hindi lang ito para sa mga vloggers na, "Hi guys, welcome back to my channel." Hindi lang naman yan ang purpose ng YouTube. YouTube is a video sharing platform. Ginagamit na rin ang YouTube ngayon, especially in terms of promoting your brand online. Kay dili man nato kaya magpa-commercial sa TV, why not yung promotional videos natin, ibutang na lang nato sa ato ang YouTube channel. And that's another branch because that's another online store. Sino ang tinatarget ng YouTube channel mo? Syempre, no less than the YouTube users. Kasi di ba specific yung tinatarget nilang audience? Si website, Google yan. Si Facebook page, Facebook yan. Si YouTube, YouTube din, yung mga YouTube users. Ang tawag kasi natin dyan, video marketing. You are going to market your Tableya products by producing a visual content, particularly a video. Hindi nyo naman kailangan ng mga magagarang equipments in order for you to create videos eh. Ako nga, yung mga videos ko, yung mga vlogs ko, I'm just using my cell phone. Pag nag-e-edit ako, I am also using my cell phone. I am also creating promotional videos para sa ibang mga businesses.
kung merong members ng inyong cooperative na medyo marunong sa video editing, why not i-encourage natin sila, no? We need to encourage them na mag-create ng videos, or kung meron kayong mga events, no? Pero since pandemic, wala masyadong events, no? Yung mga activities niyo na sa tingin niyo ang contents hindi confidential, then you can always record it and put it sa YouTube channel. For example, meron kayong GMM, General Membership Meeting, kung yun ba yung tawag nyo rin, di ba? Pwede ninyong i-live stream yan sa inyong YouTube channel. Kasi para yung mga members na hindi nakapag-attend, they can always review again. Tapos yung sa tingin niyo ng mga contents na hindi confidential, pwede man yan siyang ilagay sa YouTube. Pero kung nag-board meeting kayo, huwag nyo na i-record yun. Kasi baka may mga confidential na pinag-uusapan, di malalaman pa ng maraming tao. Okay? So basta hindi confidential, pwede yan siyang ilagay online. Yung sa tingin nyo hindi maka-apekto sa inyong cooperative. So if you know someone na marunong mag-edit ng videos, o encourage nyo sila. Or you can also look for mga video editors. Bayaran nyo lang sila project-based. Lahat naman ng marketing na sinasabi ko may bayad eh. Kumbaga meron naman. Kasi you cannot get a service for free. Like yung mga graphic designers, magpa-layout kayo sa kanila, bayaran nyo sila. Kasi hindi naman overnight na pinag-aralan ang Photoshop. Kaya nga minsan naiirita talaga ako kapag may mga individuals na nagpo-post gani ng kanilang mga concerns na pag sinisingil nila ang isang tao for a particular service, sasabihin kagad nila na mahal. For example, nagpagawa kayo ng cake, fondant pa talaga yung cake ninyo na pinagawa ninyo. Tapos pinesyuhan kayo ng 2,000. Tapos ang sabi nyo, ay mahal, wag na lang. Cake lang naman yan. Ganun din mga reasons, di ba? Mura lang naman ang harina, yung mga ganyan eh. Actually, hindi lang naman ingredients yung binabayaran kasi ninyo or natin. Binabayaran natin yung oras ng baker para gawin yung cake natin. Binayaran natin yung skills niya na pinag-aralan niya for how many months. Yung knowledge na na-acquire niya by attending training, yun ang binabayaran natin sa kanila. Nung nagpa-check up ka nga sa doktor, hindi ka nga nagreklamo, di ba? Nilagyan ka lang ng stethoscope sa dibdib, hinga ng malalim. Inhale, exhale. Okay, eto yung reseta, may ubo ka. Tapos binayaran mo kagad ng 500, o di ba? Nagreklamo ka ba? Wala kang choice, magbabayad ka kasi yun ang professional fee ng doktor. Imagine, pinatungan ka lang ng stethoscope, 500. O nagreklamo ka ba sa doktor? Hoy doktor, bakit 500 ang siningil mo? Hindi ka nagreklamo kasi alam mo na 10 years, 15 years silang nag-practice bago maging specialista. So that's also my point. If you will hire graphic designers, nagpa-layout ka ng logo at siningil ka ng 1,000, huwag ka naman magreklamo. Or kung sabihin na lang natin, wag mong sabihin na, ay, mahal naman sa'yo, maghanap na lang ako ng iba. Wag naman ganun. Be courteous naman din. Be courteous. Kung namahalan ka, di sabihin mo, okay, sige. Kasi I am still on the process of canvassing service fee. So, balikan lang kita if in case decided kami na ikaw yung kukunin naming graphic designer. At least medyo courteous ba? Or, wag nyo namang iiwan sa ere. Nung tinanong nyo, magkano magpagawa ng logo? 1,000 po. Tapos hindi nyo na nireplyan. That's very bad. Mali din. Okay? Pag sinabi niya 1,000 pesos, reply mo, okay, maraming salamat po. We will take note your price and we'll check if ikaw po yung kukunin naming designer. Something like that. Kaya, again, if you are going to look for someone to do it for you, make sure na you are also ready to pay for their service fee. Diba? So, YouTube,
Meron for sure, meron marunong sa inyo mag-video editing. You need to create, again, promotional videos. And of course, yung pinaka-last, email marketing. Na hindi din masyado na-appreciate ng karamihan. Pag sinabi kasi nating email marketing, you are going to collect email addresses. You are going to create a database of email addresses para kung meron kang gustong i-promote, mag-i-email blast ka. Ipapadalhan mo ng email doon sa mga nakolekta mong email addresses. Email marketing ang tawag doon. Email marketing pagdating sa traditional, text blast yan. Alam niyo yung text blast, di ba? Meron kang collection or database ng mga cellphone numbers, tapos kukunin mo ang cellphone mo, magte-text blast ka sa kanila. That's an example of a marketing strategy. 'Di ba yung Globe, yung Smart, yung PLDT, or kung ano-ano pa, palaging nagte-text sa inyo about their promos? That's an example of reaching to people in the traditional way. Text blast yun. Kasi nga as mentioned, hindi naman lahat ng tao may smartphone or touch screen. Yung iba ang cellphone nila keypad. So yung keypad, baka receive man yun ng text. Text blast is in the traditional marketing. Email blast, digital marketing yon. So kumbaga, magbablast ka ng isang news directly to the inbox of the emails that you collected. Halimbawa, lahat ng members ng inyong cooperative, meron kayong email addresses nila. So maliban sa nag-text kayo sa kanila, magpadala ka din ng message through email by sending it doon sa email addresses na nakolekta mo. If it is related to promoting a product, it is what we call email marketing. If the content of the email is something like promoting a product, that is again what we call email marketing. And that's what we call your online store through a mailing list. So 5 pa lang yung na-enumerate ko na mga effective digital marketing campaigns. Marami pang iba. Pero hindi ko na yun siya enumerate because baka mas lalo kayong malito kung saan kayo magsisimula. Pero alam nyo ba na hindi kayo malilito kung meron talaga kayong nakasulat na plano? Yan yung pinaka-bottom line talaga eh. You need to write first. Of course, kailangan nyo mag-brainstorming, no? And then you write your digital marketing plan. Kasi bago kayo magsulat ng plan, you already identified kung ano yung uunahin ninyo. Kung ako sa inyo, unahin nyo ang Facebook page. Isunod nyo ang YouTube channel ninyo, tapos yung business blog. Kahit na ilas, priority nyo na lang yung website. And then ang pinakalas yung mailing list. Kasi si Facebook, si business blog, at saka si YouTube, mga libre kasi yan. Kumbaga, hindi nyo kailangang mag-subscribe, hindi nyo kailangang magbayad para ma-avail or magamit ang kanilang mga platforms. Okay? So, yan yung ating top 5 digital marketing campaigns na pwede kong ma-recommend sa inyo. As you grow with your production, dapat i-include nyo talaga ng maayos si marketing. Maglagay kayo ng budget para dito. Kasi ang tendency, kung ang pera ninyo is nakalaan lang para sa production, produce kayo ng produce. Kasi may pera kayo sa production eh. Produce ng produce ng produce. Kaya ang nangyari, tumaas ngayon ang supply. Dumami ang supply. Kasi lahat ng budget nakalagay sa production. Hindi nag-allocate ng budget sa marketing. Kaya anong mangyayari? Mababa ang demand. Mataas ang supply, mababa ang demand. Wala talagang revenue yon. Walang profit, walang sales. So ano ang reason kung bakit wala masyadong demand? Walang budget sa marketing. Mas maganda kasi na
mataas ang demand, no? Although it's also a problem na mataas ang demand, mababa ang supply. Pero that's a problem that we can consider a good problem. Ma'am, kasi napakataas na ng demand, tapos kulang na nga yung production namin. So, it's a problema nga, 'di ba? Kung paano mo ma-deliver yung kanilang orders, 'di ba? Kung mababa ang supply. Pero that's a problem that is considered as good. Meaning sikat ka na. Marami nang nagiging aware of your products. And you need to expand your production. Yun ang mas maganda. Kagaya for example, yung Ocampos Food House. Actually, baka nga pupunta ako doon tomorrow because I was invited by the provincial office of DTI Davao Occidental. So pupunta ako doon to also share about digital marketing. Tapos dadaanan ko yung Ocampos, yung may sikat na empanada doon because I'm planning to include their business sa ako ang vlog ba. So dadaan ako doon. Actually, yung pagba-vlogging, in 30 minutes, kaya mo naman mag-create ng content. Ang matagal lang kasi sa vlogging, ang editing lang talaga. Grabe na ang demand nila sa kanilang empanada. Bring home the red box. Grabe na talaga ang demand. Mataas na. To find out, nakita ko sa post ng owner, bumili siya ng mas bigger na oven. Malaking oven. And I'm sure mahal yun. Hundreds of thousands of pesos yun. Inutang niya. Niloan niya. Para makabili siya ng malaking oven. Para makaproduce siya ng even 2,000. 2,000 daw na pieces ng empanada in one day. Nag-utang siya. Pero that is an example of a good utang. Hindi naman lahat ng utang masama. Yung utang mo sa kapitbahay mo, yon, para pinangbili mo siguro ng kung ano-ano yon, bad utang yon. Nag-utang ka kasi gusto mo mag-outing, so bad utang yon. Pero kung nag-utang ka at nagagamit mo naman yon para mag-produce ng profit, it's a good investment. It's a good loan. It's a good utang. Halimbawa, itong laptop ko, medyo mahal to kasi i7. Binili ko siya ng almost 70,000 pesos. Pero hindi ako nagsisi. Mahal siya kung tutuusin. It's 70,000. Pero eto kasi ang machine, etong laptop na ginagamit ko sa inyo ngayon, eto yung machine na ginagamit ko para kumita ako ng pera because I am an online worker. In fact, kung tutuusin, nabawi ko na ito kasi magto 2 years na sa akin, nabawi ko na rin ang pinangbili ko before. Kasi every time that I use my laptop, I am earning money. So I am not considering this one as a bad investment. Kaya kung ano ang makakatulong sa inyong production at gusto ninyong mag-utang, mag-loan, why do it? As long as it is considered a good utang. Okay? So, again, if you want to increase the demand in your tableya products, you need to create an effective, an efficient, and well-written, nakasulat ng maayos na plano. Ideas, eto ang gagawin nyo, di ba? Mga ideas, brainstorming. After mag-brainstorming, mag-planning na kayo, mag-create na kayo ng roadmap. After planning, implement. And then after implement, balikan ninyo after 1 month, after 2 months, after 1 quarter, ang plano ninyo kung effective, you evaluate. So, planning, brainstorming, planning, implementation, evaluation. You need to evaluate, you need to measure. You cannot measure data if it is not recorded. Mahirap mag-measure, mahirap mag-evaluate if it is not recorded. Kaya make sure na marunong talaga kayo sa mga planning strategy na yan. Okay, so I really hope na, kasi we are about to end, but of course, kung meron kayong gustong itanong, ngayon pa lang, i-approach nyo na si Miss Ami
Baka meron kayong gustong itanong sa akin while I am still live via Zoom. Kung meron kayong gustong itanong about digital marketing, you approach Ma'am Ami para siya na lang yung mag-type. Ita-type niya sa chat box ng ating Zoom. Kung meron man kayong gustong itanong sa akin as your resource speaker for today. So, i-type na lang siguro sa chat box, no? Kasi kung ma-microphone pa baka maputol-putol, baka mas hindi ko siya maintindihan ba. Okay? So, while I am having my closing statements, kung meron kayong gustong itanong, you can approach Miss Ami already. Okay? So, while waiting for your questions, na yan, it's 9 minutes bago matapos ang ating session. Again, i-remind ko kayo, no, na digital marketing will take time bago natin siya maintindihan talaga. But with continuous learning, I'm sure na hindi talaga kayo mahihirapan implementing your campaigns. So that's why you need to start crafting ideas, no? If you have questions, no, even after today, you can always send me a private message. Magtanong kayo, kung bakante naman ako, nakakasagot naman din ako. Minsan lang kasi ako hindi makasagot kapag meron akong ginagawa, like I'm a resource speaker. Okay, so maraming salamat kasi naintindihan niyo po yung aking discussion ngayong araw na to. So what we are hoping, DTI Lanao del Norte also expects na weeks from now, meron na rin kayong digital presence, 'di ba? Siyempre, magiging happy yan si Ma'am Ami kapag magiging visible na rin kayo online or you are already starting to create your digital marketing roadmap. Hindi lang naman ito para ngayon, even in the future. Magagamit pa rin nila yung plano kasi nga habang tumatagal, we are growing digitally. Baka nga in the future, even ang mga bundok, malakas na rin ang signal ng internet doon. Darating ang time na ang mga smartphone, mura na lang. Meron nga mga tag 3,000 na smartphone, di ba? Kaya in the future, magkakaroon talaga lahat ng easy access to connectivity and technology. So with that, guys, maraming salamat sa inyo, no? Especially sa Department of Trade and Industry, Provincial Office of Lanao del Norte, through kay Miss Ami for having me as the resource speaker for this given topic. Again, if you want to connect with me, to connect with us, you can always like our Facebook page, The Knights of Online Marketers. You can also add me on Facebook, Piper Rambuanga. And you can always subscribe to my YouTube channel, Queen of the Knights, especially if you want to review our learning session today. At least paulit-ulit yung pwedeng panoorin at pakinggan yung boses ko hanggang sa fully ninyong maintindihan si digital marketing. So with that, thank you very much. Keep safe always. I hope to see Lanao del Norte soon, face-to-face. Kapag wala na tayong pandemic, everything is now back to normal. I hope makakabalik ako ulit sa iba't ibang munisipyo sa Lanao del Norte. So, Miss Ami, thank you very much po. Lanao del Norte makakabalik ako ulit sa iba't ibang munisipyo. Kapag wala na tayong sa Lanao pandemic, everything is now back to normal. I hope thank you very makakabalik ako ulit sa iba't ibang munisipyo sa Lanao del Norte. So, Miss Ami, thank you very much po.
normal. Lanao del Norte makakabalik ako ulit sa iba't ibang munisipyo. Wala na tayong sa Lanao pandemic, everything is now back to normal. Lanao del Norte makakabalik ako ulit sa iba't ibang munisipyo. Wala na tayong sa Lanao pandemic, everything is now back to normal. I hope Thank you very much makakabalik ako po. ulit sa iba't ibang munisipyo sa Lanao del Norte. So, Miss Ami, thank you very much po. Lanao del Norte makakabalik ako ulit sa iba't ibang munisipyo. Wala na tayong sa Lanao pandemic, everything is now back to normal. Lanao del Norte makakabalik ako ulit sa iba't ibang munisipyo. Wala na tayong sa Lanao pandemic, everything is now back to normal. I hope Thank you very much makakabalik ako po. ulit sa iba't ibang munisipyo sa Lanao del Norte. Everything is now So, back to Miss normal. I Ami, hope thank you very much makakabalik ako po. ulit sa iba't ibang munisipyo sa Lanao del Norte. So, Miss Ami, thank you very much po. Lanao del Norte makakabalik ako ulit sa iba't ibang munisipyo. Wala na tayong sa Lanao pandemic, everything is now back to normal. Lanao del Norte makakabalik ako ulit sa iba't ibang munisipyo. Wala na tayong sa Lanao pandemic, everything is now back to normal. I hope Thank you very makakabalik much ako po. ulit sa iba't ibang munisipyo sa Lanao del Norte. So, Miss Ami, thank you very much po. Sa iba't ibang munisipyo. Lanao del Norte sa Lanao del Norte. Iba't ibang munisipyo. Wala na tayong sa Lanao pandemic, everything is now back to normal. Lanao del Norte makakabalik ako ulit sa iba't ibang munisipyo. Wala na tayong sa Lanao pandemic, everything is now back to normal. I hope makakabalik ako ulit sa iba't ibang munisipyo. Wala na tayong sa Lanao del Norte, everything is now back to normal. I hope Thank you very much makakabalik ako po. ulit sa iba't ibang munisipyo sa Lanao del Norte. So, Miss Ami, thank you very much po. Lanao del Norte makakabalik ako ulit sa iba't ibang munisipyo. Wala na tayong sa Lanao pandemic, everything is now back to normal. Lanao del Norte makakabalik ako ulit sa iba't ibang munisipyo. Wala na tayong sa Lanao pandemic, everything is now back to normal. I hope makakabalik ako ulit sa iba't ibang munisipyo. Bye. Goodbye, everyone. Bye-bye. Okay, so sa mga participants natin sa YouTube streaming, tapos na po kaming nag-picture taking. So I am here in Davao. The participants are located sa Iligan. Okay, sa isang venue sa DTI, Provincial Office ng Lanao del Norte. So maraming salamat po sa mga nag-participate through YouTube sa ating digital marketing webinar for an agrarian reform beneficiaries organization. So, I hope na sa mga nanood ng ating streaming at manonood ng recorded version nito, I hope na may natutunan kayo sa 9 a.m. to 3 o'clock natin na discussion. So, with that, magpapaalam na po ako sa inyo. My name is Piper, ang nag-iisang Queen of the Nights, and see you